Bobby the Vlogger, shoutout. Kumusta? Kumusta? Long time no see. Ay. Kumusta ka na, Mami the Vlogger? Ayan. Long time no see, Mami the Vlogger. Okay naman, Mami the Vlogger. Hello. Shoutout sa ating 3 million. Ayan. Kumusta kayong lahat? Long time no see, ah. Lumulusog. Dito lang mula. Ay, Apong Blood, shoutout. Musta, Apong Blood? Ayan.
Kumusta? Apong Magician, shoutout Apong Magician. Kumusta? Mami the Vlogger, ayan, shoutout. Parang hindi ko marinig yung boses ko. Ayan, Kuya Vlad. Dali lang. Tagal ko na rin din nagla-live, no? Magician, shoutout daw sabi ni Mami the Vlogger. Salamat Apong Magician. Low sound check. Ayan. Busy ka ba, Mami the Vlogger? Busy ka ba? Please tell her about you. Yes, it's right. Just tell her about you. Apong Julie, shoutout Apong Julie. She's right. Sagli mo, sagli.
Dali. Ayan. Apo J, may shoutout Apo J. J official. Apo J, shoutout. Apo Julie, shoutout din Apo Julie. Ayan. Long time no see. Wala akong daramdaman kayong sarili ko. Kaya daramdaman na yung boses ko. Ha? Ayan, shoutout. Si Julie, miss you guys, sabi ni Mami the Vlogger. Ba't hindi ko naririnig yung aking, daramdaman niyo ko pa rin? Okay, pen? Mag-mute ko pa? Kaya daramdaman. Yung pala daramdaman sa lesson eh. Hindi, pen? Ayos yung kaya pa yung setup ko. Sound check, mic test. Ito tayo kaya daramdaman. Mga 10 yata, may upo si Pon Ngongo, sabi niya. Ay, kaya pala, wala akong mic, kaya makasaksak. May doon. Okay, ito mic ko. Kaya pala, kaya daramdaman. Makasaksak yung mic. May doon. Apo Magician, salamat Apo Magician. Di pala nakasaksak yung mic ko, kaya pala, dakdak na akong dakdak. Kaya daramdaman, wala akong mic. Ayan. Kaya pala, ayan, okay na, may mic na. Ayan. Tunay-tunay yung ganyan eh. Bihit, talaga pala makasaksak yung kaya ko. Hindi pala nakasaksak yung bihit ko. Ay, yung mic ko dito sa bihit. Apong Magician na The Vlogger Wannabe, long time no see. Sabi naman ni Apong J, Chuko Obra Apong Magician. Sige. Saturday ngayon. Oo nga pala, Saturday. Bukas wala palang obra. Leonie, mega shoutout po. Leonie Ariola. Shoutout po, salamat. Palitan mo ni Bayo. Ay, okay mo niya pong J. Okay na yun. Masalese na yun. Okay na naman, di ba? Loud and clear ya. 70 million yung daw. Shoutout 70 million. Siyempre yung mga nandyan, si Apong Julie nandyan. Kung gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang po Ayan, pwede po tayong kantahan dito sa taas at kwentuhan. Apong Blood, you're available. Long time no see. Wow, sino kaya to? Sige nga, paano ko nga tong sino tong long time no see? Okay, shoutout sa'yo, my friend, from ibang bansa. Okay, taga ibang bansa yata to si long time no see. Shoutout po, ma'am or sir. Kumusta po kayo? And if you are ready to sing, just type on private message. Okay. Thank you for come up. Okay. Okay, nakababa ulit si long time no see. Okay. Okay, shoutout po sa lahat guys. Sa Ma'am Leonie, salamat po Ma'am Leonie Ariola, shoutout po. Ayan. Okay. Nahulog pa si long time no see. Long time no see. Ba't nahulog ka?
Nandiyan ka pa ba? Okay. Hapon Jay, kainin hapon Jay. Ayaw ko makapag... Ayaw ko maka... Ay, makapag... Wala na palang kain. Sige. Okay. Ready to sing? Unmute na po ako. Ma'am or sir? Ayan. One day in your life, you'll remember a place, someone touching your face. You'll come back and look around you. One day in your life, you'll remember you're always waiting for a love we used to share. Just call my name and I'll be there.
mega love shout out to everyone. Long time no see. Hope everyone is doing great. Sangre, Julie friends in the house. And yours truly. Ayan, shoutout Tapong Julie and long time no see. Shoutout. Parang narinig yung aso. Mami the vlogger tapong hindi ako to. Hindi wow. Oh, Julie. Ayan. Pero kung mga bisita guys, mga ibang planeta po, yung isang-isa galing po ng long time no see. Yung isa naman, hindi ako to, sabi niya. Hindi daw siya. Dahil, ang tawag dyan, nag-ibang planeta. Shoutout sa ating 2 milyon. Asan yung 5? Wala yung 5. Ayaw ba marinig si Aso mo. long time no see tsaka si Asuseno ko yan. ako to? Masigla yung aso ko. Aso mo. Kasi mahingay po ba yung aso ko? Oo, O asuseno sa ko akin, yan. mahingay nga. Oh, di ba? Sa'yo yun. Wala naman akong aso dito eh. Pusa. Hello, long time no see. Sige, nayaan mo na yung aso mo. Lagang ganun, may aso ka eh. Boses na boses pa lang, hindi mo na mapagkakaila si hindi ako to. Hindi ako yan. Hindi siya yan. Guys, hindi siya yan ha. Huwag niyong ipipilit. Hindi ako yan. Kamusta na? Kamusta na? Hindi ako to. Long time no see. Ayun na nga. Eto nga. Meron akong kwento. Ayun. Ayun na nga. Ayun na nga sinasabi, mga kababayan. Oo, mga kababayan ko. Bilib ako sa kutis ko. Ako ay maitim na. Ano, kamusta? Sakit na lalamunan ko, grabe. O, diba? Obvious nga, masakit yung lalamunan mo, sangre. Ako din, medyo ngongo talaga ako kasi meron akong, cough and flu. Kakagaling ko lang din sa doktor. Oy, busy-busy ka. Ano nangyari sa'yo? Bakit napaka-busy mo? Ang dami tumatawag sa akin. Ito naman, dito ngayon pa tumatawag sa akin. Nakakit ako. Bala ka Oo dyan. nga eh. Habang kumakanta nga ako, hindi ko rin pinansin tumatawag sa akin. Utol po sumatawag. Kung kailan kanina ako tumatawag sa'yo ngayon. O, yun eh, diba? Grabe ka, ha? At dahil dyan, patatagalin pa ba natin to? Hindi ako to. Tayong dalawa lang nandito. Hindi, ay itetest ko lang itong kung maganda itong setup ko kasi naglikot na naman ako. Lagi naman maganda ang setup mo eh. Hindi ako to. Naglikot na naman ako. Hindi ka pa ba magla-live dyan? Wala nang time. Lang. Nasaktuhan ko lang to si Kapogi. Tapos nagsisend lang ako ng project ng anak ko sa email. Tapos nag-on lang ako nitong YouTube. Pagkita ko, siyang bumungad. Ganun. Napasubo nga akong tumango doon sa ko ngayon eh. Susunod, pahinga muna ako. Namiss ko na rin mag-live stream pero wala pa akong time sa ngayon. Dami ko pang kailangan ipasang exams. Priority talaga yung muna yung Baguio Boy, mega love shoutout. Ay, si Baguio Boy. Ayos ba yung sound ko? Grabe. Maganda yung sound mo nga eh. Buong-buo. Parang hindi naman eh. Ganda, buong-buo siya. Ganun ba? Mamaya babasag na to. Kaya pasagin na yan. Basahin ko nga to kung magsilbi to. Magsilbi kaya to. Ayan, huwag kayo maingay. Hindi ako to ha. Hindi ako to. Okay. Try natin. Go. Okay ba? Okay ba? May sound? Hello? Ayos ba? May sound ba? May sound? Yes. Okay. Try ko lang. Yeah. J-Lo, ya tú sabes, no hay más nada. It's a new generation Listen worldwide. of a party people. Dale, get on. Red one. Let
me introduce you to my party people in the club. Ha! I'm loose, and everybody knows I get off the train. Baby, it's the truth, the truth. I'm like Inception, I play with your brains, I don't sleep or snooze. I don't play no games, so don't get it confused, no. Cause you will lose, yeah. Now pump it up and back it up like a Tonka truck. If you go hard, you gotta get on the floor. You gotta body freak to step on the floor. In a 90 monitors on the floor, Vegas suites on the floor. Yeah, we're on the floor. Don't stop, keep moving, you just drink top. Pick your body up and drop on the floor. Let the rhythm chasing walls on the floor. You know we're running shit tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight from LA to New York, Vegas to Africa. Dancing night away, love alive and staying on the floor. Ano daw? Dancing night away, grab somebody, choose a little more. Hey! La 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 la. Tonight we gotta hit on the floor. La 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 la. Tonight we gotta hit on the floor. Know you got it, clap your hands on the floor and keep it rocking, rocking up on the floor. If you a criminal, kill out on the floor, still quick on the floor. On the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Get your body, get your rather on the floor. You never quit, you never rest on the floor. And in the wrong way, probably on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live and life and stay around the floor. Dance the night away, girl, somebody drinks a little more. Hey, come on. Hey, hey. La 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 la. Tonight we gonna be on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be on the floor. It's like a trunk full of bass on an old school Chevy. Seven tray Donkey Donk. All I need is some vodka, some Donkey Kong. And watch the shit go get Donkey Kong. Baby, if you ready for things to get heavy, I get on the floor and act a fool if you let me. Don't believe me, just bet me. My name ain't Keith, but I see the way you sweat me. L.A., Miami, New York. Say no more, get on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be on the floor. La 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 la. Tonight we gonna be on the floor. Woohoo! Galing! Diba? Nabubuli ako. Yan, bagong Diba kanta LSS naman niya agad? po, Julian. Bagong kanta. Hindi yan LSS bago. agad eh. Luma na yan. Luma na yan. Bagong kanta Pinapractice niya ko po, lang. Julian. Sigurado ako. Luma na yan. Buti pa siya. Ako ngayon ko lang Julian, narinig maraming yan alam eh. na Kasi kanta. ngayon lang ako ulit Mga nakinig dance sa party inyo. party. Hindi. Feeling ko, ano to, may guesting to. Si Hapon. Meron nga daw eh. Si hindi lang, hindi ako may guesting. to. Meron nga Hindi daw ako eh. to. Sabi ko na Hindi eh. ako to. Oo. May guesting Sige. yan. Sige. Di ba, Next Mami? naman si ano, si Maklay, shoutout si tayo, long Baguio time. Boy. Salamat po. Long time. Ano kayang oras yung, ang tawag dito? Guesting Mamaya niya? pa. Mamaya pa ako. Ayoko maghintay dun. Sabi ko PM na lang ako kung akit na. Naku, nagpi-PM na. Ang bilis. Dahil nag-PPM na, dapat last song muna. O kaya, paiwan ng song muna ulit. Babalik oras? ka pa. Anong oras na dyan? Sa Pilipinas ay 9:37 na po ng Ay, gabi. mamaya pa ako. Mamaya pa ako. 9:37. Sabi natin. 10:30 daw ako. So, mamaya pa. Dito muna ako. 10:30 daw ako. Okay. Ayun. Mamaya. Ayoko naman mapanis doon. 10:30. Ang bago pa.
Isang oras pa. Pwede pa akong umikot, kaso lang dito na lang ako magkipagtsikahan na lang ako. Kasi kapag umikot ka, hindi ka makakalaya sa pinuntahan mo. Totoo yun. Hindi ka makakalaya sa pinuntahan mo. Totoo yun. Diba? Kaya, True. True yan. ikaw na muna. Sa Ayan. Tao dito. Apo Julie, ano kayang Ayan. problema? Halo, ay Apo Julie. Hindi ako Kunyari, to. Pag narinig ko yung headset, mahina. Pero pagdating sa cellphone ko, malakas. Anong ibig sabihin nun? Naghihina yung internet mo, naghahang ikaw. Naghihina yung internet mo, naghahang ikaw. Naghang ba? Aha. Kumusta naman dun sa sa live? Tumutugtog ba yung background ko sa live? Kanina, maganda. Maganda yung sounds mo. Hindi ako Sa labas? saktong-sakto. Mag-restart. Yung blending. Saktong-sakto. Yung blending. Sakto. Ayan. Yun lang, Kasi may nagpapalit Tingnan ako. sino bang echo? Marami Nagpalit ako ng Marami. Nagpalit ako ng headset ko kasi ang bigat ng headset ko. Sana may tibay na maasahan to kasi Patingin nga. Patingin ng headset na yan. Walwalan. Ang ganda ng ang ganda ng background ni hindi ako to. Talagang walwalan. 2.0. Dati pa yan, noon pa yan kay Dapper. Kay Dapper. Mamaya kay Dapper din. 3 weeks na ako doon. Sabi ko, Dapper, last ko na to Wag mo na last. Ano lang muna to. May rayuman na ako kako. Pas muna ako, pas. Kasi napapansin ko, puro mga rock ang pinapakanta mo sa akin. Wala bang balad ka kung gano'n. Tsaka mga Pang bibilis. daw yung mo yung datingan mo kasi hindi ako to. Ayan, kaya walwalan. Nirayuman na yung ngalang-ngalang. May na yung mga tuhod ko. Sabi kasamang sayaw yun eh. Hindi na Ayun. Magja-J-Lo ako mamaya. Tsaka Wow. Shakira. O dapat yan Kaya Apo nga Julie. ayokong pakita kasi Ayun. naka-costume ako. naka-emboss Hindi yung wet ako back to. natin. Sukadod tsaka nakatayo. No? Yung wet back. Oo, nakatayo ako. Sa Yes. sayaw. Oo, nakatayo ako. Oo, Sigurado ako. nakatayo. Siyempre. Yung Ano kasi yung yun una ko, yung Tina Turner. kay Daddy Dapper, more on entertainment kasi yun. Di ba hindi ako to? Apong Talaga, On puro entertainment. talaga sila, music entertainment, gano'n. Wala Oo. siyang At saka legendary Oo. artist. wala siyang Ang inaano nila. Ibaba mo nga dyan mamaya na hindi ako to Sa yung link YouTube. na pupuntahan. Hindi ako to yung link na. Kay Daddy Dapper ba yun? Apo Merry Chris, shout out Apo Merry Chris. So, Apo, salamat sa patusok. Apo Merry Chris. Ayun, Merry oh, Chris. Merry Chris. Mega love shout out. Merry Chris. Oh, may mga bago akong kamag-anak, mga bago akong kaibigan sa taas. Merry Hindi lang ako to, tsaka si Karin ko. Bagong luma. Merry Hindi Chris. lang ako Merry to, sabi niya. Chris. Hindi How ako are to. Merry Chris? How are you? How are you, Merry Chris? May narinig akong kinanta ng anak ko eh. Gusto ko lang din siyang subukan. Try mo. Kantahin. Ano siya, no wave din siya, 80s. Amin. Okay, tingnan ko kung Nasa ano. TikTok yan, nasa TikTok. Parang hindi ko pa naririnig sa Sige, TikTok. meron kami. Sige, banatan mo yan. Para babanatan din to ni ako to pag narinig niya. Sige, Alright. banatan. I was happy in the haze of a drunken night, but heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now in my life. Why do I give valuable time to people who don't care if I live or die?
flowers entwined pass me by, and heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now. In my life, why do I give valuable time to people who don't care if I live or die? My Merry Chris, lots enough W in the place to be. What she asked me of at the end of the day, Caligula would have blushed. Oh, you've been in the house too long, she said, and I naturally fled. In my life, why do I smile at people who I'd much rather kick in the eye? I was happy in the haze of a drunken night, but heaven knows I'm miserable now. Oh, you've been in the house too long, she said, and I naturally fled. In my life, oh, why do I give valuable time to people who don't care if I live or die? Kaya pala ako miserable na. Ano, kinatime niya pala ito feeling miserable siya. Hindi ako to. Matanong ko nga, bakit mo kinakanta yung Heaven Knows I'm Miserable ka? 80s pa yan eh. Nakakatuwa dun, hindi ako to. Di ba yung mga kabataan ngayon, nagugustuhan nila yung mga 80s ha. Lalo na tong anak ko. Mga luma. Nasaan yung may-ari ng bahay? Nalaglag na. Oo nga. Na ano eh, ano daw, wait, may nabuko. May, May nabuko? May nabuko na? may Sinong nabuko? May nabuka. Sa lukay bola, kilalam ng tete. Yan. Ayan na, dahil dyan, it's your turn. Hindi ako to habang hinihintay natin ang may-ari ng baler. May nabuko. May nabuko. Anong kakantayin ko? Saglit lang. Je vais voir au trône à la ville. Okay, sawa. Bahala ka dyan sa buhay mo. Saba. Saging saba. Saging saba. Ayan. May nabuk, may lowbat yung laptop. Ayan. Long time no see. Hindi ako to. Mag-alas 10 pa mo. Nag-alas 10 pa lang po. Wala pa. Ano pa lang? Wala pa pong 10:30. Baka pwede nyo pong itry ulit. Yung 9:45. Sound check mo. Sound check. Okay. Come on! Hey! Pump it up! Here we go! Let's get loud. Let's get loud! Turn the music up into it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud! Turn the music to the heated sound. Let's get loud. Let's get loud! Ain't nobody gonna tell you what you gonna do. If you wanna live a life, living all the way, don't you waste it. Every feeling, every beat can't be very sweet, you gotta waste it. You better do it. You better prove it. You want to do it. Do it.
He's gonna prove it. Ah, yeah. Do it. Prove it. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell ya what you gonna do. No, no, no. Woo. Yeah. I'm Bobby. Come on, baby, come on. Woo. Yeah. Move it. Ha, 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 ha. Life was meant to make you fun. You were hurting and you know about losers. And the music make you free. What you wanna be makes your excuses. You wanna do it. Do it. Say you wanna do it. Do it. Let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear the sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gonna do. No, no. Assim, é querer que está. Could have been some answer. Come on. Ha, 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 ha. Let's get loud. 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 Turn the music up to hear the sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gonna do. No, no, no. No, no, no. Let's Ay, get Jimmy. loud. At dahil dyan, nag-let's get loud, dire-diretso natin. Alright, guys. Galing nga po, Julie. Dire-diretso na to. You can dance, you can jive, every time of your life. Ooh, see that girl, one dancing, digging the dancing queen. Friday night and the lights are low, looking out for the place to go, where they play the right music, getting in the street, you come to look for Kane. Anybody could be that guy, night is young and the music's high, little bit of rock music, everything's fine, you're in the mood for a dance. And when you get that chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, every time of your life. Ooh,
easy, you turn them on. Leave them burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can shine, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing queen. Digging the dancing queen. And the dancing queen of the night goes to hindi ako to. Yeah. Yes, thank you so much. You're on a shoulder, choosing your battle. Pick up the settlement and yourself in the back of the saddle. Pull out the front line, everyone watching. You know it's serious and they're getting closer, it's over. So pressure on to beat it. You got it on to beat it. When you got your back, in your ball, we got it. Chamina, mina, Shangri-La. It's time for Africa. Chamina, mina, waka, waka, Chamina, mina, Shangri-La. It's time for Africa. Ano, Jao? I don't understand. Whoa! Listen to her heart, this is our motto. Your time is shine right to the line, we must follow. People are racing, there's expectation. Go on and bed and there is on moments to station. That's today, I feel it, I fade away. Believe it, you get down on it, when you got down, Chamina, mina, Shangri-La. It's time for Africa. Chamina, mina, waka, waka, Chamina, mina, Shangri-La. Anawa, Chamina, mina, waka, waka, Chamina, mina, Shangri-La. It's time for Africa. I'm a lover of a biggie, biggie, boo boo. With LC, as you do the Salam, Moji, BG, move the ball, is west. But you waka, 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 me, Shanky, she will massive, you. Cause time for Africa. Mina, mina. Shamina, mina, awa, waka, waka, Shamina, mina, anna, awa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, Shangri-La. Anawa, Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, Shangri-La. It's time for Africa. Shangri-La. Oh, Shangri-La. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, Shangri-La. Anawa, Shamina, mina, it's time for Africa. Shamina, mina, waka, waka, Shamina, mina, Shangri-La.
makasali yon. Yeah, dire-diretsuhin na natin to, guys. At may request siya. Apo, may request ng dayang-dayang kay Hindi Ako To. Whatever. Lucky we were that far away, so we could both make fun of distance. Lucky that I love afar and land far, that like a fact of your existence. Maybe I would come the endless lonely to got the freckles on your body. Never could imagine there were only new ways to love somebody. Little can't you see? I'm at your feet. Whenever, wherever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under. You'll never have to wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear. Lucky that my lips not only mumble, they still kisses like a fountain. Lucky that my breasts are small and humble, so you don't confuse them with mountains. Like I have strong legs like my mother, to run for cover when I need it. And these two eyes not for no other. The day you live will cry a river. At your feet, I'm at your feet. Whenever, wherever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under. You'll never have to wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear. Yeah! Maya, may invitation tayo kay Apo Mary Chris Lacson. Think out loud, say it again. Tell me one more time that you leave lost in my eyes. Whenever, wherever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under, you got me head over heels. There's nothing left to fear if you feel what I feel. Whenever, wherever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, you're under, you got me head over heels. There's nothing left to feel if you feel like me. Shout out to everyone. Yeah, walang pinagbago sa data. Para sa request ng mga dayang-dayang dyan. Yehey! Sayaw ka dyan, sayaw! Ewan ko ba Kung Edward, sayaw. Hindi ako to. Back to na to, back to back. Diri hahabweya amaya ni bulbulga. Sama ano na? Dayang-dayang ako na makala, ako na makakala, ako makakala ito dinala. Piririt, pipiririt, piririt, pipiririt, papirit na papirit, papirit ka papirit, piririt, piripiriri, piriri. Hay dayang, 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 hehe. Napiyin, bakang kalahahi, hay dayang, naiya na si Pepi, aputo papatani, kinoyin ba ng panti, naunla na muning badana. Piririt, alam panti, piririt,
pipiriri, piriri, pipiriri, papirita, papiri, papirita, papiri, piriri, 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 piriri. Ay, dayang, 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 dayang. Oh, na, na, na. Baltarabrada, dadadayang tayo, mananaisin to, na anti aparto, inalala po, biprete tapana. Piririt, pipiririt, piririt, pipiririt, papirit, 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 piririt, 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 piririt. Ay, dayang, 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 dayang. Ay, dayang. Ay, mandarayang. Mandarayang. Mga mandaraya. Ay, tapos na pala. Pakita ka na kasi. Mga mandaraya. Ba may request mo, may request ka dyan. Napasubo tuloy akong kantahin yung dayang, Pakita dayang. ka na kasi. Meron ako nabasa din, wala daw panti. Tapos, May request na. 小切れそうかniño umiye todos como tatakakilo consume mitsu manggayu aminin mo totume kuko mo ayusin diyo donde multo sa kama puro kaso may tuling sorbetero hakete oh, just damn. chicharon ando suki mo kasi ang tsuhin mo nawakewa songgong hikain Gotas baila tatlo de arami na huto tomo tatlo de o namin tareo tayo Togida sa ukakain nyo umiye Todis como tatakakilo consume Mitsumanggayu amitin mo tume Konsume. Kuko mo ayusin jayo Donde multo sa kama Puro kaso may tuling Sorbetero hakete Yakuza, chicharon ando Suki ko kasi Ang tsuin mo nawakewa Siyang hikain Hunghong! At doon nagtatapos ang mga kahunghangan natin dito. Ayan. Maraming salamat at naaliw natin si ano. Maraming salamat at naaliw natin si ano. Piawa ni popcorn. Conchoy la. Sini ni kongkong nang ambo cikik. Ambo mon cincang. Sini ni kongkong nang ambo cikik. Siri wong wong choy chudu dong kong loy. Silang bo mon cincang sini kongkong nang. Siri kong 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 ngok ngok ambo cikik. Bonchoy la. Siriri kong kang kong ambo sikik. May kangkong ambo bo chijang. Siriri kong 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 may kangkong. Ginisang kangkong. Siriri wang wang kong choning kong kong lang. Sila si king kong at si king kang king kong. Siring kong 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 kong. Bo sikik kek kek kek. Siri kong kong loy. Kong kong nang, chỉ là bộ bộ chi chẳng chỉ kong kong nang,
gisang kangkong, adobong kangkong, adobong baboy at sinigang na kangkong. Ang sarap. Sinini kong kong kong, ang siyang kangkong, pritong kangkong, ang bonsyong kintang. Sinini kong kong lang, ang butsikig. Sini kong kong wai, sini kong kong loi. Sinang bobon sinang kingin kong kong nang. Siri kong kong kang kong wak, ang butsikig. Chulubong check chung dino kong kong nan. Silang bobon sinang sini kong kong nan. Di bay butlok, di bay chiplok. Ngak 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 kong kong nang. Sini kong kong lang, ang butsikig. Ang bobon sinang. Ini kong kong nang, ang butsikig. Sinigang kangkong, iritang kangkong. Inang kong kong kangkong, kiring king kong kang. Ore kong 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 kangkong. Wak, ang kang kangkong. Ya Merry Christmas laksan, Merry Christmas laksan. Ang cek kong kong kong, ching ching chong. Ang galing talaga naman. Galing. Ganyan daw ang kantahan sa sa bahay sa bahay. Lagi nababagsak ang ating may-ari ng bahay. O, diba? Oh, Ay, yung ayan, nawawala na naman. No, ay, bakit madilim? madilim ha, madilim ngayon. Nabagsak na ng tuluyan. Ayan. Sabi ko, hindi ko na alam kung ano yung itatapat ko sa kantang yan. Hindi ako masyado sa novelty songs eh. Ano ba yan? Ang kawawang cowboy. Oo. Hindi ko nakakanta yun. Ano lang. Yun lang yung ang kawawang cowboy. Hindi ko siya alam ng buo talaga. Pang iyo talaga yan. Ay, ano lang, pag nire-request lang, katuwaan ko lang. Ay, apakagaling mo talaga eh. Mamaya kahit ako taga-sayaw nyo. Mamaya pa alis na ako. Lahat O, na. diba? Oo. May lalayas lang. kami. Yung Lalayas na may-ari ng bahay, nilayasan tayo. Nalayasan kami Taga-sayaw daw nanay. mamaya si Apo Mary Chris, taga-sayaw. Banatan Ayan. mo Kaso na. po, Apo Mary Chris, ako yung magpapaalam dahil nga, ayan, lalo na, alas 10 na dito. Ayan, sinusumpong yung migraine ko talaga. Hirap nagkakaedad, grabe. Sa totoo lang, sinabi mo pa, Diyos ko, ako nga sakit ng rayuma ko lagi. My God. Kaya nga, Ay, sayaw-sayaw lang pag may time. ayun, kanina galing ako sa check-up. Marami pang test ang kailangan kong harapin. So, ang Di ba mahirap ang test niyan? Makakapasa ka naman. exam na sa work, exam pa sa sa medical. Grabe naman ang test. Meron pa mga 3, 4 pa yata yung sa akin. Mga test kasi sa heart. Ayan, May malaki test. kasi yung heart ko eh. Ang dami, masyado kasi ako mapagmahal. Bawasan ko daw. Oo, Ayan, tama Baggy yun. Boy, thank you sa pagtambay niya ni Apo Mary Chris. At ang ating may-ari ng bahay ay nalalaglag. At dahil dyan, Laglagers talaga siya. hintayin natin bago ako magpaalam sa kanya, nakakahiya naman, wala pa siya sa taas. Iniwan ko na, 'di ba? Wala ka na bang last song? Ako niya na tayo magpapahinga na nga pagkatapos. Oo, wag mo masyadong i-stress yung mo rin. Alam mo na, baka magkarayuman na naman yan. Sakit ng balakang ko talaga. Ay, pareho tayo, balakang. Dito, no? Binabalakang na tayo, mga walang balakang, binabalakang. Okay, so wala akong masyado, pero naman Sige, tayo. na lang. Maiba naman. Ni Natalie Imbruglia. Alright. Alright, so here's Natalie Imbruglia, Storm. Nabagsak na naman.
thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around, and he was dignified. Showed me what it was to cry. But you couldn't be that man I adore. You don't seem to know, don't seem to care what your heart is for. But I don't know him anymore. There's nothing where he used to lie. My conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's fun, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. Golden iron chain, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is gone. You're a little late, I'm already torn. And so I guess the fortune teller's right. Should have seen just what was there, not some foolish lie. But you grow beneath my veins and now I don't care, I have no love. I don't miss it all that much. Just so many things that I can touch and touch. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. The vision never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is gone. You're a little late, I'm already torn. There's nothing where he used to lie. My inspiration has run dry. That's what's going on. Nothing's right, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Religion never changed into something real. Cold and I'm ashamed, I'm broken on the floor. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, I'm broken on the floor. You're a little late, I'm already torn. Julius Horn by the 90s. Batang 90s. Hello, hello, Ayun, hello. thank you so much sa ating Pogi Edward Agsinag. Kaya Ayan, hindi ako mami, to. mami, salamat, Namiss ko salamat kayo. Ayan, back to Yes. back pa kayo ni, Diba? ni, Bigla ang ni, back to back. ang pangalan niya? Hindi Yung ako to. pangalan niya, ano? Yung guest Hindi ko? ako to. Hindi ako Hindi to. ako to. Hindi ako to. Hindi Hindi ako siya to. yan. Oh. Huwag ka maingay. Long time no Hindi ako to. see sa Kasi inyong busy lahat. siya ngayon. Kasi may ano siya ngayon. May guesting Hindi siya ako to. ngayon. Oo. Ikaw wala ka bang guesting? Wala pa rin Meron yan. pagbabago. Boses mo, Mami the Vlog. Ay, Mami the Vlog. Oo, Pati ako na galing. ano. May sipon nga ako. May nag-i-invite ng guesting pero wala pa yung pinaka schedule. Ayun, buti nga Si Ate no, Julie. kahit na hindi ako masyadong sangre Si ano, naaalala pa nila ako hindi ako imbitahin, to talagang nakakatuwa. ano yan. Ha? Mukhang sabay kayo nagsasalita, ano? Hindi ko kayo Sorry, maintindihan. nagde-delay kasi si Kapogi eh. Ah. Ayusin mo signal mo Kapogi, nang ano kay. Ayan, Tsaka kaya meron siyang heko. May heko ka. okay, may hekot si Kapogi. Haresh Mahigubani, Epic Food, Ano mega daw? love shout out. Si Haresh Mahibubani, Epic Food, in the house.
Mega love Alright. shout out to Nalaglag you. na naman siya. Oo nga. Ang Ayun ka ako, cute-cute. Ang cute-cute yes, naman nung ano mo, nung picture mo dyan. Si ano yan si yung si maraming Johnny scissor. Depp, George, Edward Scissorhands, si Johnny Depp. Johnny Depp, di ba? Tsaka si Yes. Si ano Edward pa? Scissorhands, si Pirates of the Caribbean, Oo, tapos ito yung sa Johnny Depp. Chocolate Factory. Ay, gustong-gusto ko si Johnny Depp talaga. Yes, me too. Favorite ko yan, Dati si ko Johnny yung Depp. dati kami mag-on, nung On na nalaman kayo. niya, Ngayon off na kayo. nung nalaman niya, hiniwalayan niya na ako. Buti pang di mo pinaalam kasi Oo nga sa kasi maraming mga mga chismosa. marites. Oo, Marites. Oo, May talagang kanta ako sa mga Marites. Baka akala ano mo. yan, game. Gusto mong Marinig pakinggan. nga, Sige. marinig. Bago Para bumaba. sa mga Marites dyan, Ito yung para sa inyo. Yeah, yes. May grab shout out to all Marites in the house. Marites, mga Marites, ito yung para sa inyo. Cover speech. Okay, mga Marites. Para sa mga Marites dyan, tamaan, huwag magalit. Marami sa mga chismosa, Marites at Marisol, pag sila'y naiinggit na at sila'y nayayamot, lalabas na sa kalsada ang iba'y sa video call. Merong group chat, social media, chismis ay laganap na. Chismis, chismis sa umaga, chismis, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. Ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Chismis sa umaga, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. Ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Ito lang ang aking payong pagkatapos magchismis. Huwag agad iinom ng tubig, baka bibig nyo'y mapasma. Huwag ding tatabi sa barangay, si Kapitan ay andyan na. Baka chismis kay mahuli, chismis ay matitigil. Chismis, chismis sa umaga, chismis, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis sa YT. Ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Chismis sa my TikTok, chismis sa livestream, chismis, chismis sa video call, chismis, chismis sa group chat. Ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Ito na lang, magsayaw na lang kayo ng ting-ting-ting-tang. Mawawala niyang bilbil niyo sa inyong tiyan. Chismis ay walang dulot na maganda. Diba? Diba? Galing. Magting-ting-tang-tang na lang para matanggal ang binibilsikan. Bago niyang single yan. Wala Mami pa the akong ano Vlogger. sa tingting, wala pa akong ang tawag Wala nun.
Mga ano ting-ting ang tang-tang. tawag dun? Background. Wala pa akong, hindi wala pa akong yung TikTok. sa Si na ano sa TNC, TikTok. hindi ako to. Sumayaw na yan ng ting ting ting. Mm. Bye. Ting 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 tang tang Nung ting. birthday ni Edward, Oo. napasayaw nila ako ng ting-ting tong-tong tang. Oo, nasa ano kanta ka niyan, nasa work ako niyan. Oo. Oo. Nire-request Oo nila. nga. Tapos, Oo. Diyos ko. Bawal Wala ka cellphone nun eh. kasi. Nung birthday ko. Okay lang yun, Mami the Oh, Vlogger. Okay lang yan. At least nandito ka naman ngayon. O, di hindi ba? nga rin O ako siya, sige. yan. Oo. At dahil O dyan, siya, sige. Ako'y bababa na, ha? Ano? Aba, Mamaya inunahan na. ko. Wah, 10:30 na pong Julie, makakapakita kang kaya. Kaya, Ay, oo nga pa. Sige, sige. ba't na Sa'yo mag-PM matapang niya? Julie Bye-bye naman, na, di ka bye-bye pa, na. ano, alam mo. Okay, nice to hear you again. Ibalik Manabi ka kapag pag, na-ispatan okay mo lang din naka-live ako ako, mag- ket ka naman ting-ting sa lang. akin Yes, at PM. yes, Okay? yes, yes. I will do. I will do Oo. that. Yes. Oo. Bye-bye. And, okay, good luck guys. Sinyo. And to Apo Pogi Julie, na salamat ha. May balik so ka pag much. available pa. O, sige, sige. Ano siya, Mami? At May guesting siya ay kay ikaw pala Dr. yun, hindi PH. ako to may ano Tsaka ha. ikaw. May echo Pero ka ba? kung Ano? halimbawang tinuloy mo yun, Mami, sigurado mag-guesting ka doon. Pag singer talaga, diniguest nila doon. Saan yan? Kay Dapper. Dapper Ah, PH. Dapper Oo. PH. Oo. Hindi ko na kaya eh. Ang dami niyang Ano pa-listeners, talaga. mga tawag doon, mga sponsors yata. I would like to Sana thank, all, no? mga ganyan, 1 kilo ng bigas. I would like to thank 10 kilo ng asin. Ano Oh, kaya di ba? gawin ko dito? Ipa-flash ko dito, Mami, no? I would Oo, like to maganda thank, yun. Kanya-kanyang ano lang lasing yan. by Long Time No See. I would like to thank Sugar by Oh, di ba? Julie Flores Brand. Mga ganyan. Oo, gano'n. Patalastas. Oo. Oo, Mami. Kanya-kanyang ano Alam mo lang na, yan. may available ka pa o ano? Kayang pa ba? Ikaw na mag-closing yan. Iwan na kita. Naghahanap Oo ako. nga Sige, pala, no? last na. Last. Oh, kaso ang problema, Mami the Vlogger, ay, kasi, di ba, hinihintay pa si Apo Mary Chris, aakyat daw siya. Kaso, may trabaho siya. Pero okay lang yan. Oo. Anong oras ba makakarating si Apo Mary Chris? Ayun ang hindi ko nabasa dyan. Long time no si Mami Long after ilang buwan, no? Meron na ba? Oo naman, Wala buwan na. na. Wala na ako dito, Mami. Dun sa ano ko. Iba na ako. Sa, Paakyatin mo si Baguio. Ay, hindi mo maakyat si Baguio, boy. Hindi mo maakyat. Ano, Mami? ayan, samahan nyo na dito si Kapogi dahil kailangan niya ng bagong set of singer. Ayan, Wala join na yan akong siya. makakasama. Oo. Hanggang anong oras ka ba dyan? Makakasama ko na lang. Maaga pa, Mami. 10:27 pa lang. Okay lang Ay, kahit oo nga ako pala, hanggang Sabado nga alas. pala. Ayun, kasi Mm. 4 a.m. ako, 4:30, kailangan ko na bumila. Gising ka na. Abo, Sunday, walang pasok, Mami. Ikaw. Meron, alam mo na, May call pasok. center. Ang off ko Thursday, Friday. Wow, Kanina dalawa. napa-absent ako Saturday kasi nagpa-check ako. Wow. Sana all nag-a-absent. Baggy Boy. Ito si Baggy Boy, Mami. Maraming ano to. Mayaman to. Kasi bakit ka mo? Yung kanyang page, Yung kumikita na strawberry rin sa to. Baguio. Laki ng kita nito. Si Baguio, laging maraming kita to. Si Baggy Boy. Kumikita ng malaki. Kaya Sa Facebook, kailangan ang isama dami niya niyang yan view, sa pagkita niya. followers. Sa Facebook, sa YouTube, hindi ko lang alam. Mag-take 2 ka. Ayan. Outside kaya po rin sabi niya. Oo, Di, okay ayan. lang. Ano pa lang, 1 and 23 pa lang. Apo Mary Chris. Oo. 2 hours ka Aga ba? pa. Kasi Wala pa, mamaya Mami. Wala pa. magdadatingan yung mga ano pag medyo late na. Oo. Sigurado, adi. Kasi apong ako na, Mami. Mami the Vlogger kasi yung mga iba kasi mga madaling araw available. Mga bandang alas 11, alas 12, alauna, no? Yung iba. Ayan, ngayon hindi ko yan kaya kasi pa-shifting ako Hindi yung mo talaga katawan kaya ko, kasi hindi na bukas alam yung may gabi, pasok ka umaga. na. Oo. Mm, Ayan, naka-echo, cancel totoo yan. ko eh. Sigurado yan. Bawal na yan.
Okay, so yun lang. Thank you so much. Di na ako maglasan masyado talaga na ng sketch. Sige, Ayan, sige, sige, papagaling sige, muna sige, Mami ako. the Vlogger. Thank you sa Good night, pag-update. everyone. Good morning, good afternoon sa lahat ng sulok ng mundo. God bless everyone. Thank you so much. Long time no see. Ay guys, maraming salamat sa mga nandyan na long time no see. Maraming salamat. Ayan. And si sino lang ako lang to, sabi niya. Alam niyo, kilala yun. Mag-take two. Ano? Apong Mary Chris, anong oras ka ba? Anong oras ba? Dito sa Pilipinas pag 6:30. Para hindi siya mahirap pa panoorin to kasi kung mag-take two, pwede pa. Sino yung mga nandyan? 5 million. Salamat po sa ating 500 million in the house. Wow, 11.3 na ako. Tumataas ng tumataas ang ating subscribers. Ayan. 6 million. Shout out sa ating 6 million in the house. 7 million. 70 million in the house. Okay. Dali lang ha. Ano muna tayo? Ang tawag dito. Habang naghihintay tayo ng customer. Wala na kasi yung ibang kantang kakantahin. Check ko nga to kung gumagana. Oh, sige, sige, sige. Apo Merry Chris, mag-take two na ako muna para masyadong malambat panalben, okay? Thank you po sa mga nandyan. Apong Julie, salamat. Mami the Vlogger, Baggy Boy, and sa lahat po ng mga nandyan sa baba. Salamat po. Mag-take two na lang siguro ako para hindi siya matagal panoorin to. Okay, see you later. Araw, tuning ko yung blood. Ano? End na nga ta. Na. Kapogi. Pogi. Kapogi. Mag-end ka. Mag-end na ka. Na. Ayun na pong blood. Mag-end na ka. Wala ko sa pong blood nakamukyat. Kaya sabi ko mag-take two ko ako kasi pota ka na mukyat lang kano'y sagli mo yung aso. Adi mag-take two ka. Hindi ka plano ka waring oras. May ito po kapit na. Po, pong blood. Mag-take two ko sana. Anong kaso, minukyat kapin. Kaya mo na pong blood. At least atin na ako nga be. Makanya. Mukyat lang mukyat tsaka niya pong Merry Chris ang po yapong Renel na Apo Renel. Merakla or magkantala. Yan pa kita mo lang. Sagli mo gawa ko pang kape ako apong blood. Po Merry Chris. Sige pa na hinda kayo. Kakakay ko pa, kaya yari ko pa. Madalang na ako mo mag-live ngayon kaya Merry Chris. buti na may nakapag-live ko. Nayari pa may ko, bro. Ano kanya yung Apo Renel? Tabalo no niya po Renel apong blood. Pota busy or mag-BGM. Busy. Antay kay, Merry Chris.
Nukar na ka. Pogi. Kap. Chok pa, pamblad. Chok pa, Kenny. Ba't pa may gubra? Ito lang pinyari na ako may gubra. Shout out po sa inyo lahat dyan. Yan, maganda ka to na yung pakapugi. Yan nakamig kay Camberno, yan nakamig message. Yan. Kapogi, yan nakamig message. Kanina yan yung message mo, Berno. Hello. Apong blood, ay kaya hayarapan. Ay kaya pinahayarapan na apong blood. Siguro, Basta putang meros ko ka rin. Putang punta ka, sabihan mo na yan. hindi pinahayarapan. Blood. Pag mikit kami siguro, ka nga Ha? pong inday. Yung mga kapilang ka nga pong inday. Pag may papunta ako ka rin. Wow, maninayan na kayo. Send money Remitly to your loved ones back home. SL Live, Style Denmark, shoutout po. Ayan, hello my friend. How are you? I'm fine. As a lifestyle, I'm fine, Denmark. thank you. How about you? Subukan ka ito magkanto. Kapogi na. Aglipin, palitan king Ang bait biasa ko makat apong eh. blood. Ay kaya, ay nakadaramdaman masyado, may na. May na yung boss ko. Ali, okay na. Daramdaman da ka, okay. Kako yan problema apong blood. Kako. Ala yung problema yung kaya ka. Baka pating ka na ako din yung problema. Ala ya. Ha? Okay yung kaya ka apong blood. Kako nga yung problema, may na yung daramdaman ko eh. As a lifestyle, Denmark. Hello everyone. How are you? Yan, sabi ni SL Lifestyle Denmark. Oh, kaso malakas yung echo mga apong blood. Medyo malakas. Yan naman, men. Jimmy, please say you wait for me. I grew up someday, you see. Saving all my kisses just for you. Sad with love forever, June. Joni was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. Joni wrote me a note one day, and this is what she had to say. Jimmy, please say you wait for me. I grew up someday, you see. Saving all my kisses just for you. Sad with love forever, June. Slowly I read her note once more. Then I went over to the house next door. Her teardrops fell like rain that day
when I told Joni what I had to say. Joni, Joni, please don't cry. You'll forget me by and by. You're just 15, I'm 22. And Joni, I just can't wait for you. Soon I'll left a little hometown, got me a job and tried to settle down. But these words kept haunting my memory, the words that Joni said to me. Jimmy, please say you wait for me. I grew up someday, you see. Saving all my kisses just for you. Sad with love forever true. I packed my clothes and I caught a plane. I had to see Joni, I had to explain how my heart was filled with her memory, and asked my Joni if she marry me. I ran all the way to the house next door, but things weren't like they were before. My teardrops fell like rain that day when I heard what Joni had to say. Jimmy, Jimmy, please don't cry. You forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend, John. Thank you very much, Shine Martin, and the singer. As a lifestyle, Denmark. Baggy Boy. Mega love shoutout. Tingnan ko yung bahay ni SL Lifestyle. SL Lifestyle. Ayan. Ay, hindi pa pala ako ano kay SL Lifestyle. Okay, Apong Blood. Loud and clear. Loud and clear yan. Ay siya. No, hindi gaya dati na, ano, na nagano ka. Ngayon, okay na Apong Blood. Loud and clear. Yeah. Buti na Yeah lang. daw, sabi ni SL Life Denmark. SL Lifestyle, Denmark. I'm here to your house. Johnny. Yes, Papa. Meron pa Kaya ta busy Apong Blood. Ha? Busy. Kanta pa natin si Lifestyle. Sige, Apong Blood. SL Lifestyle, Denmark. Today, water blossoms still cling to the vine. I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow should all pass away, or I'll forget all the joy that is mine. Today,
to dandy, that'll be over. You know who I am by the songs that I sing. I'll feast at your table, I'll sleep in your clover. Who cares what tomorrow shall bring? Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow shall all pass away, or I'll forget all the joy that it's mine today. I can be contented with yesterday's glory. I can't live on promises, winter to spring. Today is my moment, and now is my story. I'll love and I'll cry and I'll sing. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow shall all pass away, or I'll forget all the joy that is mine today. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow shall all pass away, or I'll forget all the joy that is mine today. All right. As a lifestyle, down to your house. Luminis yung boses mo dyan, Hapong Blood. Luminis, maganda. Maganda yung setup. Ay siya. Ayos siya, Hapong Blood, sobra. Okay, salamat naman. Sobra. Siguro gawa ng kayan. DJ Popoy. Hiya ako nang ginawa kanina. Ay, kay ginawa. Santing na, Hapong Blood. Clear na. Naliwali ka na akong kaya. Halina mo ano. Ibalik niya eh. Ibalik niya, Hapong Blood. Blood. May santing na lalo yung bukay mo. Setup. Bayo yawa. Pe pasapo kang DJ Popo yun. Kaya kasi magkaya. Okay na. DJ Popo yun. At least ganyan okay niya, Hapong Blood, di ba? Masanting na yung kahit tunog. Malinit ang dati. Loud and clear. Tapos yung music, something na. Ganda. SL Life, salamat. Thank you so much, my friend from Indonesia. Denmark. Ay, Thailand. From Thailand. Go back to Denmark, DK. Galing sa Thailand. Apon J. Siya pala Apon J, oh. Apon J, Patay. shoutout Apon J. Maraya JTV manawa. official. Sigurado Magaling ka na magtindaya. ako. Kanila kong po. Magtindaya. Ayun, may alam kong po. It's alive, down to your house. It's alive. Lady, are you crying? Do the tears
belong to me. Did you think our time together was all gone? Lady, you've been dreaming I'm as close as I can be, and I swear to you our time has just begun. Close your eyes and rest, you're very mine. I promise I will stay right here beside you. Today our lives were joined, became entwined. And I wish that you could know how much I love you. Lady, are you happy? Do you feel the way I do? Are the meanings that you've never seen before? Lady, my sweet lady, I just can't believe it's true. And a lie I've never even loved before. Close your eyes and rest, you're wearing mine. I promise I will stay right here beside you. Today our lives were joined, became entwined. I wish that you could know how much I love you. Lady, are you crying? Do the tears belong to me? Did you think our time together was all gone? Lady, my sweet lady, I'm as close as I can be, and I swear to you our time has just begun. Thank you very much. As a lifestyle, Denmark in the house. Thank you, thank you. Right, Thank you, my friend. I just Ayan. Thank you coming so much, my say friend. SL hi. Lifestyle Denmark. Ayan. Kuya Vlad, Denmark. meet SL Lifestyle. Maganda to. Maganda si Mama, no? Ma'am SL Life. Ma'am SL Life, you are foreign country, like Ah, foreigner? I still in Thailand on a holiday in Thailand. So next month I go back to Denmark. I don't know how to support our super saying something like that, because I can do in Denmark, but in Thailand I cannot. So I just come to say hi. So I love to hear the song. So just
come up, say hi to everyone. It's long time I don't see you. Yeah. Thank you so much for come up You're in Thailand. Miss SL Lifestyle Denmark. SL Apong Live. ako yung blood. I to hear the good You song. know. I like the good song. So Yeah. Old Thank you. song, Ma'am SL Life. Do you have any I favorite cannot song, sing old the song, song, but I Ma'am love to SL? hear. Wow. So Makiramdam niya ka na apong blood. Okay. Buri-buri niya ka ng boss mga apong blood. Diyos ko. That Any is request, Ma'am SL Life to Koyang Blood? see you soon when I go back to Denmark. So I can see everyone and support everyone again because I like to help everyone. So right now I cannot do because I don't know how to do when I can send super saying in Thailand Yes. when I'm in Denmark I cannot I can do, but when I'm in Thailand I cannot, so I don't know how. So I just want to see. I like to support everyone. Thank you. Thank you. So I hope you understand, but Okay. Okay. Ayan, Thank you for your hindi daw support. makakapag-super thing si Take Ma'am care. SL Live style. Denmark. Yes. Okay. My next song is It's for okay, you. it's okay, Ma'am. It's okay, no problem. okay, We see you understand. soon. I be here hanging. I just listen to the good song. Okay, yeah. Koyang Blood always sang old song, classic song. Okay ka, Apong Blood. Okay niya. Wait. Merong sumasabi sa akin leg eh. Tapos. Sunshine on my shoulders makes me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. Sunshine on the water looks so lovely. Sunshine almost always make me high. If I had a day that I could give you, I'd give to you a day just like today. If I had a song that I could sing for you, I'd sing a song to make you feel this way. Sunshine on my shoulders make me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. Sunshine on the water looks so lovely.
Sunshine almost always makes me high. If I had a tale that I could tell you, I'd tell a tale sure to make you smile. If I had a wish that I could wish for you, I'd make a wish for sunshine all the while. Sunshine on my shoulder make me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. Sunshine on the water looks so lovely. Sunshine almost always makes me high. Sunshine almost all the times makes me high. Thank you very much. It's a lifestyle, Denmark. Thank you. Thank you for your support, guys. That style, Denmark. Ayos lang ba? Okay, ayos na. Turn me loose from your hair. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room, where Jacob's shadows can see in gloom, and my eyes are a mirror of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray. Or just the skyline pigeon dreaming of the oven, waiting for the day, so we can spread his wing and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Buggy boy.
skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. As a lifestyle, Denmark. Let me wake up in the morning to the smell new morning, to love and cry, to live and die in the brightness of my days. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please me bring a king metal ring. Bubulol na. And open up the gates towards the sun, or just the skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that we can spread his wing, fly away again, fly away, skyline pigeon fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Ayan, shout out to Susana para what? Shout out po. It's Susana. my Thai name. Papawat is my view in Thailand. From Thailand. Wow, thank you so much. Susana is in Yeah. Danish is in Denmark name, the first name. Okay. Thank you so much, Ma'am SL Life sa Style Denmark for inviting us. Okay? Okay, Koyang guys, I will drop House of Koyang Blood channel, YouTube channel, and also SL Lifestyle Denmark. Please connect them. And Baggy Boy. And also Baggy Boy. Thank you so much, Baggy Boy. Okay, Hapon Blood, do you have any song? Your classic song? Your favorite song? Classic song? Especially Ma'am SL Life, she like old song, classic song also. Ma'am SL? All right. Koyang Blood, may I request Koyang inyong Love Me With All of Your Heart, Hapon Blood, kung kaya may. Love me with all of your heart. Love me. Love me with all of your heart. Consulta tus coberturas en la app o en la web de Santa Lucía, seguros de vivir. Susana Prapawa Club Shawao. Love me with all of your heart. That's all I want. Love. Love me with all of your heart.
Oh, not at all. Just promise me this, that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or your hour. Love me always as you love me from the stars, with every beat of your heart. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. You know, Oh yeah, di ba? kulang yung ano doon. Koyang Blood, one of the Mr. Classic song. Ako Blood, may pakisabi ni Kaya, SL Lifestyle. As a Ma'am lifestyle, Susana, are you syempre. okay? Are you there? Still there? Ma'am Ma'am SL, are you still? Yes, I'm still here. Yeah, okay, thank you. Thank you for listening. Do you have any request to Koyang Blood? As a lifestyle, thank you for listening. Susana Papawar, Papawar. Wait puntaan ko si Ay, Susana Susana, Papawar. kaya, hindi ko mabigtan. Yeah. Ma'am SL, do you have any Susana is my request first to name. Koyang Papawar. Blood, your classic song? Papawar. What, Susana ma'am Papawar. SL? Oh no. Ma'am SL? No. Ay, si ano din pala ito. Si, this is your ninja, no? Susana Papawar. SL Lifestyle Denmark. Kaibigan niya yata. Friend. Kaibigan. Oo, kaibigan niya from Susana Thailand. Rapawat is your friend. SL Life. Kaibigan. Susana Rapawat, thank you for coming. And thank you for Susana, listening. thank you so much for dropping by. And also, Miss Ma'am SL Lifestyle Denmark. Ma'am SL Ma'am SL, if you want to any This is my next request. song. Yeah, next song, Koyang Wait. Blood. This is my next song. I SL Life for you. try to do when I get back to Denmark. Right now, I just come to say hi, and I will see good night to everyone now. I go to sleepy Yeah, because yeah. it's Okay. really No really problem. late in Thailand now. Yeah. And
I still holiday in Thailand. I just thank you so much. Thank you so Thank much, you, my SL friend. Lifestyle Oh, SL Denmark. Life Style see you Denmark again TK. soon. Thank you I very will much. say good night to Okay. everyone. Good night. Sleep well. Okay. Yes, thank you so much. Bye. Bye. Thanks a lot, Ma'am SL Lifestyle Denmark. Nature, shout out sa'yo, my friend. Sibyl BG. Nature. You too. Nature. Sibyl Bye. BG and Apple Blood. Both of you. Thank you so much, Very Ma'am good SL Life. song. See you again soon. Yes. See you again soon, Ma'am. See you. Bye. My love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, and I'll be coming home. Wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, yet time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Once again, thank you very much, SL Lifestyle Denmark, and your friend Susana Rahawat. Yeah. Oh yeah. Ayan si Apple Blood. Natures, thank you so much, Natures and SL Lifestyle Denmark, Susana. Shout out tayo, my friend. Thank you so much, 700 million in the house. Thank you so much for viewing my live stream. Especially our Koyang Blood guest singer for today. Ano na lang rin di na tama. Nature. Kaya pinitang eh. Shout out Nature. Kaya bisila pa sa panggagawa na Apple Blood. Siguro. Wata mga BG lamkin. Ay, may tutod na eh. Yes.
Ali, magising na rin. Aning, walat lang gagawan. Apo Vlad, agime pa itang can't take my eyes off you. Ayan mo yan. Ang tagal ko na rin din narinig yun eh. Can't Teka lang. take my eyes off you. Nasa pamagat na ita. You and heaven to touch. I wanna hold you so much. Tingnan natin, Kapogi, ha? Kasing kanta Total, ita. wala naman. Nakalimutan ko na rin kantang Loretta. Pang classic song Loretta eh. Pang kahit apong Vlad, pang dance. Pang dance move. Di ba? Ratang bala mo rumba. Rumba na siya rin. Basta pang Yan ang pinanalo atcha. namin ni Esther sa Mr. and Mrs. Valentine noong 2008. Kami yung Mr. and Mrs. Valentine. Sinayaw Oo, namin yan. yan. May February. nagturo sa amin ito na sayaw. Oh, sige, sige. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love us right. And I think that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Seville! You know, Seville G. BG. Seville BG. Musta ka na? The sight of you makes me wake. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Do I love you, baby? And if it's quite alright, I need you, baby. The one the lonely night, I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I promise you stay and let me love you, baby, let me love you. Oh, you'll just be good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love us right. And I can get out alive. You'll just be good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and it's quite alright. I need you, baby, the one the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I find you stay. Oh, pretty baby, trust in me when I say, oh, pretty baby. Alright, thank you. Hirap palang kantahin ulit. Ayun, ng pretty. Ano pa maganda ito po, Vlad? Can't take my eyes.
Oo nga pala. Can't Can't take take my eyes of eyes. you. Civil BG, Can't thank take you so my- much. Yeah. Apo Blood, si Civil Sibil, BG, BG. tsaka si Musta ka Nature. na? Isa, Musta ka na? isa lang Sibil. yan. Nature. Nature at saka Civil, may metong yamo. Yan, may metong yamo. Nature. Baggy Boy, thank you so much Baggy Boy. Wala lang si SL, natulog na yata. Matulog na. Good night my friend, SL Life of Denmark. SL Life. Thank you so much. Alay natin yan pong Esther Rapong Blood. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Oh, oh, oh. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And our religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will live as one. Imagine no possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger, a brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the love. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will live as one. Thank you very much, senyor. Ayun. Oras na, hindi pa siya tumaakit. Baka busy pa sila Apo Blood. Anong oras na ba dyan Apo Blood sa inyo? Apo Blood. Sa amin, Alas 4:30. Magpo 4:30. Dapat amaga nga pa. ano na yun eh. Nakapahinga yun eh. Ako nga, oras ng pahinga ko lang, kaya ganun. Si Apo Mary Chris, 6:30 daw out niya. O baka hindi nakakayanin, no? Hanggang alas 2 siguro Apo Blood. Ha? Shout out sa inyo po dyan. Shout out. Si 11:29 na ganyan eh. Ngayon nyo. Dyan, sa Pilipinas. 11:29. Kaya pa hanggang 30 minutes. Saglit na lang tayo, sige. Para matutulog din ako. Apo Blood, sige. Kantayin mo na yung mga playlist mo Apo Blood. Medley. Nakatulog pa tayo dyan.
Ano ba kasi? Lately, I'm in knight in shining armor, and I love you. You've made me what I am, and I'm yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool, and I'm so lost in your love. And though we belong together, won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You come into my life and made me whole. Forever, let me see you is in every morning. JTV official, may kalab shoutout kay Jay. Tara Kenny, kantante ka po dyan, 30 minutes na. And in my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And though your eyes always want you near me, I've waited for you for so long. Lady, your love, the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. I'm Jay. Yan, hapon Jay, mega shoutout. Ayan, siyempre, wala nang higit pa ko yung blood ng mga classics. So, hindi ka kanyan. Nani beba na hapon Jay? Premier, okay, thumbs up. Pang number 9. Hapong Jay. Hindi naman Thumbs up. magbagay ka lang kaya. Nature, salamat Nature. Civil BJ. Shout out. Nature. ADB Michelle, salaw. While she lay sleeping, I stay at late night and play my song. And sometimes how the nights can be so long. And it's good when I finally make it home. All alone, while she lays dreaming, I try to get undressed without the light.
and it's quietly say I was your night. And I've come to her and say it was alright, and I hold her tight. And she believes me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little song. I was wrong, but she believed me, and I saw I go try faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. By the way, while she lays waiting, I stumble to the kitchen for a bite. And I see my wood guitar in the night, just waiting for me. And there's no end while she lays crying. Hirap ng bumabasa. I fumble with a melody or two. I'm torn between the things that I should do. And she says to wait and when and she lays sleeping. May galap siya na po sa inyong lahat dyan. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she had faith in me, and I saw I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she waits, yun, while she waits. Shout out, Apong Mary Chris. Apong Rinel. Shout out. Ayan. Achunala rin dalaga. Antay Apong Blood. Jay. Apong Achunala Jay. Apong Mary Chris. Yapo Ronel. Achunala Apong Jay. Shoutout Apong Jay. Ayan. Yan yung Apong Rinel. Achunala rin dalaga. Yes, Speaking of dalaga. Ini kanta amin ini. Kanta ko ngayon ini. Apoy Apong Mary Chris. Pakit.
Needed me. Pasensya May na title pong ako. Edward, ayan. Busy at nagluluto, pero Yes, sana no hindi problem. nasunog yung linuluto ko. Nakausap ko si Apep Merry Christmas kaya Les kakano kaya yan. Sige. Sabi na nga po Merry Christmas siya. Apo Merry Christmas, Well, where are you na? iblasya mo sagli. Iblasya mo sagli ka na po. Sige. Kakanta tayo habang pinalalambot ko yung ribs. Kasi nagpapaluto yung anak ng amo ko, pansit, polonesa, ribs. Oh my goodness. Kailan lang niya sinabi, so kukunin maya-maya. Nakalimutan ko pipiyak. Sino umiyak? Ikaw, Apong Blood? Magpiyak-limot ako. Ipiyak niya ka ni Matana. Mega shoutout nature. Ayan si ano to, si Civil VG mega shoutout friend. Sibil. So ano kayang kakantahin ko? Diyos ko, paulit-ulit na lang. Hindi na kayo nasawa sa paulit-ulit. So, again. Hindi kumanta ka na hindi Kaya naulit. may tapos niya, no? Yak, paulit-ulit lang rin kanta. Katulad nung kinanta ko na yun, hindi naulit. Hindi pa naulit yun. You needed me. I needed you. Okay. Oh, sige, Kuya sige. Vlad, sinabi ko kaya ka nandin mo ko timdam, may Espanyol ko. Me dicho, boy ay mi pais. ¿Dónde? ¿A tu país? Sí, porque mi padre no está bien. Uso Ay, na urgensya. pasa? Uso na urgensya. Posible esta mes o la próxima Pero, semana, mi boy. pero ¿cuándo vas? No sé, lunes voy a mirar la billete ¿El para billete? vuelo. Vale. Sí. Y posible fin de mes. Okay. Ano? Bueno. Voy a mandar mensaje para decir cuándo voy a me voy. Vale. ¿Vale? Mandar un mensaje a mí, ¿vale? Sí. Es una herencia, no sé. Uy, Basta. qué triste. Sí. Pagkaalam ko, Esa darating como daw ni yung madre. anak kong boss Mi niya madre na lalaki también. sa bahay nila. Yun ang alam ko. Kaso siyempre, Okay. need mong muna, yung ano bang tawag doon, yung mag-relax. Kasi, basta, gano'n na Sige, lang. relax ka lang dyan. Oo. So, kahit nakikita mong ganyan, okay. Deep inside, siyempre, nag-alala tayo. So, ayun. Sige, kanta na lang ako. Dinadaan ko na lang sa kanta. Basta ipipm ko rin si Apong Edward. Kasi, yo quiero, Apo Blood, sorpresa para mi padre. No, dice mi hermanas, no dice mi padre me voy ahí. Uson sorpresa para él. Para mi madre también. No sabe mo boy, aya. Para mas surprise. Okay. Sige. Ito na. Okay. Oo. Son triste pero no sé. Apong Edward, PM da ka. Kami gagana ka. Kasi
Mag-isa sa hirap at ginhawa ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Hindi ko pa talaga nape-perfect talaga to. Medyo nahihirapan pa rin ako. Ayan. Konti pa pong Ronel. Konti pa. Hmm? Ayun na wala. Konti Galing pa, na. oo. Nagkakamali pa ako Galing kasi na hindi ko pa kumanta masyado ng siyang Rinel. talagang ano. Apo Ronel, duet yan. Oo, duet ito, oo. Pero inaano ko, duet ito nga. Hindi pala ako Brave naka-stereo. yan. Ngayon, shout out Brave yung sa'yo. Lion, mega shoutout. Kuya Vlad, kanta ka muna. Tignan ko yung pinakukulo kong ribs. Boss, Baka may dulok na. Wait mo. Hmm? Sige, sige. Brave Young Lion, may galap siya daw. Ba pala ito? Okay, Wala yung next nahawakan song ko tayo telepono. kay Koyang Vlad. Iba yung telepono na hawakan ko. Vlad. Ay, Brave. Kung gusto mong kumakyat-akyat ka lang, ha? Brave Young. I remember all my life raining down the colder sides. Shadows of a man are placed through window, crying the rain. The night goes into morning, just another day. Happy people pass my way, looking in their eyes. I see a memory. I never realized how happy you made me, oh Mandy. When you came and you escaped without taking, but I sent you away, oh Mandy. Will you kiss me and stop me for shaking? And I need you today, oh Mandy. Inaantok yung kumakanta. Even now, when there's someone else who cares, when there's someone home who waiting just for me, even now I think about you as I'm climbing up the stairs, and I wonder what to do so she won't see. Not even now, when I know it wasn't right, and I found a better life than what we had. Even now I wake up crying in the middle of the night, and I can still could hurt me so bad. Even now, when I come shining through, I wonder without you, I wonder why you're still so hard without you. Even now, when I come shining through the dumps, Super thank
and how I wish you knew. If now do about ni Renel Santos pa yung maganda. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that part of yours will come to see that you belong with me. Malasig. If I should love again, if I find someone new, it would make me live. For in my heart it would be you, and though I hold it close and wonder now and then, I'll still be loving you if I should love again. If I should love again. Kaya naman ako rin eh. Kita apa? Okay, our next singer is Miss Renel Santos. Renel Santos, our next singer. And na si Apon J. Apon J, shout out Apon J. Dada doon. Yan, okay, yan. Yan, habang Shout out. Oo. Hey, Dan. Yay. Apong Renel, Kuya Vlad. Malasing na wo. Apong kapogi wo, may kaya. May kadua akong Red Doors, ma. Daratangan ako ni Tundo. Uy, ako man. Ay, Okay, mag-induction yun. Meron kasing kain ng din. May kami itong boting kay white. Oh, katundong. O nano? Ay, isang kayo may itong bote. Pindarpdok eh. Matako kong malak eh. Yaw, di natang larembayo ko. May kadua akong boting Red Doors. Tama kanya. Uy, ako katundong. Nandik pa mga piyak kaya. Oh, sige, Kaya ka sige. matutod. Kaya Tuturan niya po kay. Ali, magkarandam ko sige. Kenny ko yung matut. Kenny kong kanakulukan. Oh, sige, sige. O, Apong Renel. Sige. Sige, go na kayo, Ken. Sige, Masaya na ako pa magsalita na eh. O, magkanta na ako pa na. Itang kantang kay. Sige muna anak ka. Banta matutod na ka. O, Sige. itang kantang makainom. Ali naman malasing makainom. Mag-ikutam pa. Apurnel, matutod yan. Ganing Aldo, alas sige. Namisan na Nino yapon Tang Yaka. alas 4. Ipagising ko. Siya rin, di ba? Magtinda. Ako rin niya. Apurnel. Ali, kay pambengi ko. Wag madaling araw ko di ba? Wow. Kasi magtinda ka Apon J, di ba magtinda ka? Kapag magtinda ka, magkay ka. Wow, matutut ko, Aldo. Makigising ko bengi. Oo. So, pambengi ko J. Ayan. Kaya ko, naingaos kareta multo. Yeah, aswang.
Aswang. Wah, para sa singer. Magbigay Kung mga laduta gising. no, may knockdown niya kan. O sige, magkatana ka. Ayaw mo May tundo. magtutog na eh. Ako. Makiarani oh. May tundo ya kanya ni Koyang Vlad. So, ako man pipikit na rin mata ko. Tabayanin kaya Kevin sabi daw, mag-guess kami kang Dapper Page. Ako ba, nala naman mag-text ka na. Sige, magkanta na. I had a feeling that's holding my heart, and I know that it is true. You wouldn't let me be broken apart, 'cause it was so dear to you. Forever we'll be together, no one can break us apart. For our love will truly be a wonderful smile in your heart. When the night comes and deep in your arms, I will feel you much more secure. You wouldn't let me close my eyes, so I get you true and true. You're sweet, tender lover. We are so much in love, and I'm not when you're far away. Just give me a smile in your heart. You're brightening my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your heart. I'm always dreaming of being in love, but I know that this is true. Since you came into my life, it's true love that I had found. I pray that you wouldn't leave me, whatever may come along. But if you do, I won't feel so bad. Just give me a smile in your heart. You're brightening my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a smiling, maybe just your bright on my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your heart. Ooh, give me a smile in your heart. Nature, shout out. Ponje, ayan. Oh, diyan makainom na. Huwag na makainom, bagay niya yan. Sabi dapat, di ba? Bagay niya yan. Wow. Gawin mo ng cover song. Simple mo na Yes. slow. Masanting itang kanta. Ayan, Apong Merry Christmas, cute na ka. Ako naman, kanta akong misan. Kapang palambot ang Good kitang. BG. Thank you so much. Diyos ko, na kung kabisi ngayon, magluto pa na yung makeup test. Magluto. Okay, Nina, ayan. Apong Merry Christmas, mag-set po mo. Yes, sa bagay, lani man natang obre apong Edward kahit Ala. magkuya.
Okay. Ako Eto na na. pa rin na pong Ronel. Ha? Paborito mo yung apong Edward din eh. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kayang kuyakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, shout out sa 8 million in the house. Baguio Boy, mega shout out sa ito, VG. Thank you. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Apong J, apong Edward, pinadik na kong kalosyang, ayan, kaya maka-off cam ko. Ayan. Alako kong stereo. Okay mo, apong Ronel. Okay na, no problem. Ayan, kahit maputi ang buhok ko. Kanta Ayan. na kapong J lang yung kisa ko. Yan, magagana ka, titapang oras, tapa oras, oh. Okay mo pa yan, ang gatapang 3 hours pa pa. Palambat siya pa yun eh. Okay, Apong sige. J, matutod ni apong Vlad, oh, malakak ni. Apong J, where are you? Ayan, yun. Choco. Wala ko sa ikit. Yan. Makakaya ko ba? Ako makamute? Ako makamute? Makamute ka ata ng J. Ala naman, naman na apong Edward na din sa kasako. Mag-practice ko wala ko yung makamute. Sige. Amuloyin ko lalawin. Itang ka na akong luluto. Sige. Try ko yamin i-practicean kayo na. Apong Edward. Kayong live stream. Ayan. Bisa may buklat B8 ko. Sabi na nga po Merry Christmas. So many faces, so many races, different voices, different choices. Some are mad while others laugh. Some live with no better half.
Others grieve while others curse, and others mount behind a big black hearse. Some are pure and some are half-breed. Some are sober and some are wasted. Some are rich because of faith, and some are full with no food in their plate. Some while others blend. Some are fat and some are thin. Some are friends and some are foes. Some have some have most. Yeah. Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide in the slow. Take a look in the kaleidoscope. Spin around, make a twirl. In this kaleidoscope world. Yeah. Some are great and some are few. Others lie while some tell the truth. Some say poem and some do sing. Others sing through their guitar string. Some know it all, while some don't. Let the bass line strum the band of drum. Some can win while some will sink. Some will find their minds and think. Others walk while others run. You can talk peace and not have a gun. Some are hot and some are cry. Don't ask me how, don't ask me why. Some are friends and some are foes. Some have some while some have most. Yeah. Every color's every hue is represented by me and you. Take a slide in the slow. Take a look in the kaleidoscope. Spin around, make a twirl. In this kaleidoscope world. Kaleidoscope world. In this kaleidoscope world. Apo Merry Chris. Chua Palakyan. Hello. Ayan, instrumental na yamo. Hello. Ayan. Instrumental. Pine, ayan. Alright, thank you so much. Mega Shane, Daya. Yes. Oh, Merry LG, Chris, mega shoutout. shoutout. How are you, friend? Good morning. Apo Merry Chris, you're ready na ba? You're ready? Bala ko sa marungis ka pong Renel ay no, kalinis pa pe no. Iyo pa migdilo Ayun, pinagsin bulang kaya mo yung buwak ko eh. Kinay kaya mo itang Sa lepos lese yan. yapi. Naman nalata. Oh, Asumpong yung B8. oh Hindi wait ko pa mo. yata oh. Habang lilingunan Mea, kung nakabang palambutang kitang kaya. Ano? Kumusta po, Edward? Magkanta na ka? O ya Yari na ako na naman balat kanini, Apo. Why saksak Ay, na Apo bagya ka. nga. Kalago mo. Ang ganda ni Apo Merry Chris. Di ba? Thank you. Oo, kaganda-ganda naman eh. Bayan siya. Oo, kaganda-ganda naman ni Apo Merry Chris. Blooming. Bayan dilo. Sana all. Wow, mendilo ko eh. Ako hindi ako naligo, mukha akong mabaho. Mukha ba ako mabaho? Kasi nagluluto ako eh. So, ayan. Mabaho daw. Yeah. Hindi ka naman maamoy. Ka na ba? Mag-mute ako, mag-mute. Sige. Habang kuni-condition mo yung B8 mo na may sumpong,
Habang kinokondisyon mo yung B8 mo, sumpong na yan, ako na munang kakanta. Ba't dinidiktik ko yung may sumpong ako, Mary Chris? Ito na! O, diba? Buti yung aking K1 hindi siya may sumpong. Mega shoutout sa inyo lahat dyan, sa mga naka-DG 7 million in the house. Okay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito, nag-iisa lang sa mundo. Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko na sanang umibig pa. Ngunit ika'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Boy Baguio, mega shoutout! Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa, di na paawan, sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa, di na paawan, sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Okay. Alisin ko lang yung ano ko. Sana ay nahulog si Ate Chris. Kaya nga, Apong Mary Chris, kapit ka Nahulog lang. na si Apong Mary Thank you sa Chris. 9 million in the house na nakabidyo dyan. Agoy, parantam kayo dyan. Kilos-kilos kayo dyan. Baka maatake kayo dyan. Parang napaka-hyper ko today. Ayaw mo sila Dinadaan po ko nun. sa pagka-stress ako, at may pinagdadaanan, dinadaan ko sa ganito. Oo, Apong Edward. Deep inside, Wah, yes. bahala ko naman na problem. Ayoko Oh, na makamute magsalita. ka. Niya pong Jay. Apong Jay, makamute ka. Kakanta na ka, mayayari na ka. Ali, mag-practice ko. Mag-practice ka pala. Ay, Okay. no. Oo, ah. Ayan.
Mag-practice kong rap. Wala akong song. Sige. Para maiba naman. Para hindi tayo puro love song. Magpa-practice ako na rap. Sige, para sa inyo lahat. Mute ako. Tignan ko uli yung linuluto ko. Ano ba yan? Ang pagod. Baguio Boy! Oh? Shout out! Nature. Ayan. Sige. Ano yan? Bring the noise! Mabuhay na maayos at lubos, magbigay sa kapwa, magmahal ng taos. Gusto kong tikman ang sarap ng buhay. Huwag ka ng bukas sa aking mga kamay. Makita ang liwanag sa gitna ng dilim. Ayoko sa dilim, nagdidilim ang paningin ng kalayaan. Inaasama, ibigay mo na sa akin. Mabuhay, makulay, ang buhay inalay sa mga buhay na inalay. Ang buhay natin di kaya makinipagtanggol ang karapatan natin. Katarungan, kalayaan, kapayapaan, karapatang patao, kalikasan, kabataan, kaibigan. Sa buhay kong ito ang gusto kong lasapin ang tamis ng panahon. Maniwala at maigitan ko pa ang kahapon. Ayoko mawala ng pag-asa. Gusto ko na masasayang ala-ala. Sama-sama, sari-sari, sabay-sabay sumakay sa gulong ng buhay. Mapaitaas o mapailalim. Ang tao natin di mo man tumakbo na matulin. Relax ka lang at huwag kumilos na madalos. Kumilos na maayos, umiwas ka sa galos. Isa lamang ang ating katawan. Bigyan kahulugan ng kasalukuyan. Karangalan, kalusugan, kabutihan. Sa buhay kong ito, kagitingan, kasipagan, kapatiran. Sa buhay kong ito ang gusto ko. Sakit na? Yeah. Bring the noise! Yeah! Whoa! Yeah! Whoa! Yeah! Whoa! Yeah! Whoa! Katarungan, kalayaan, kapayapaan, karapatang patao, kalikasan, kamataan, kaibigan. Sa buhay kong ito, karangalan, kalusugan, kabutihan. Sa buhay kong ito, kagitingan, kasipagan, kapatiran. Sa buhay kong ito, katarungan, kalayaan, kapayapaan, karapatang patao, kalikasan, kabatahan, ilaw ko boss, kaibigan. Sa buhay kong ito, ilaw ko boss ka rin ah. Sa buhay kong ito, kagitingan, kasipagan, kapatiran. Sa buhay kong ito ang gusto ko. Makanita pala yung mag-rap. Agoy, di ba? O, Apong Mary Chris, ready na yung ano mo. Sakit na. Ready na siya. Mutingin B8 ko, matataya. Baka nigyan ng charge. Try me, pen. Apong Merry Chris. Yeah, try mo siya. Ayan, okay na eh. Potang kayo, matdaya ka niyan. Ito. Sige, try Nakasagat tayo. ko kaya. Nakasagat ko sa ano, sa Yeah. charge. Hindi. Hintayin natin. Okay. Rhyming mute pa na. sound sa Apong Merry Chris. Baka pwede niya yan. Sound sa Apong Merry Chris. Yan, natin eh. Ala kami daramdaman music. Kamit na kami. Light my pen. Kamit na kami. Light my pen.
Apong Edward, anong oras ka? Ayan, kasi mamaya alis ako. Mga 7 o'clock pa naman. Ilang oras? Mga isang oras pa mahigit ba? Kanya? Po. Mag-loading ko eh. Alaya po, Apo. Sige, Alaya music. mag-music ka. Yes, you Hindi, try. mag-loading niya. Mag-loading niya. May na yung signal ko. May na yung siguro pinisignal mo kaya i-visa. Palitan tayo. Sabi mo. Yes. Paulit-ulit pwede naman. Huwag kang magsawa. Paulit-ulit. Pero hindi mo na kaya. Bitaw na. Ba't may ganon? May ganon? Bihit lang yan, Rinel. Itong dalawa. Hugot Oo, lang may yan. ganon? Tsaka niya pong... Ay, ito na yapong sexy o. Ito na yung baba o. Yapong malago. Yapong Jolie Flores. Ayan. Agoy. Ay, may walayo. Ayan. Kuya? Ayan, dudurot siya naman. May naya naman nata. Ay, oh Diyos ko, bala akong picture niya ka. O, Kalaguna. Picture niya ba yan? Ay, 2x2. Ito ako malago. Ayan. Oh, yan. Gagalaw yan. Gagalaw niya. Yung statwa yan. Taksapunin ka na akong signal. Dudurot siya. Tsaka si kilalam sa kaya ko. Alam mo kasi makatahimik eh. Makamute ka, Apo. O, Kalaguna, sabi ko pala akong picture yung... Pero yapong Julie. Nakapost siyang kay. Dudurot Na- siya, paboran may pandumurot. Duduro ko? Alin kay, takanong bitang Agli ko ng kitang kaya ko. Kuha ng kitang Alin ang kukunin Kaya mo. mo. Tsukilalam. Sagli mo. Sige. Hindi ko ang gigilalam ta wifi ko eh. Kanayan niyo ko. O Diyos ko, panayda ka pa. Sige. Ay, tanang, magkantahan eh. Tutugtog na. Tutugtog. Eh, yan pa mo bigay, bigla ko. Sis! Ito, pwede na ito. Tutog na kaya ta, sis Renel. Makakira na ka? Ito naman, nacho ko pag yaning kay. Busy ko, pinapalako ko dahil ating kululuto. Kaya, yan. Kaya ko pinsana bisang pa packet, sabi ko nga pong Edward, losyang ko. Ayan, ikaw yung blood. Makikira niyo. Ing malang ko nga mo, makalto ko salo na akong, Oo, paboran na yung salo, bakit may pin? na akong kakain, na akong karimlo. Marimlaken, kini malisangan na, medyo mapali na. Pag-abak mo tsaka pingin medyo didim la. Need ng jacket ng manipis yan na makapal. So, pa-summer na din. Pwede na ne, pwede na. Wow. At tinapa. Tine. Nagtapo na. Dudurot talaga. Banatan mo ne. Wow, dalyan mo niya mo kayang kanta. Dalyan mo na yan. Pinaka-stress. Dalyan mo ko. Pagaga. Dudurot yung taksyapon. Dudurot na. Ari, mayari na ako na naman balat kanina po. Oy, baluyo. Pasti kan daper duduro la reng kay, reng guess, mananakbag langan. Okay. Ya ako mo yung matatag. Buti ako matatag ko rin. Wa, Europe Pero tamo minsan kasi. dudurot ko rin utak hapon nga eh. May na-signal ko. Dudurot ko Dudurot rin siya. minsan na utak hapon, Julie. Utak. Ay talaga makanyan. Nenuwari nga lang duduro ta utak. Oo ah. Balara rin. Gali kaya. Mayari na Oy, pala. Kaya blood. Kaya blood. Yan, may Nakatipon gising mo kawawa. Eh? Gising niyo. Kung kaya. Kung... Alarm. Ali, makinumihan na po Julie. Agisan ba naman Hindi niya yung magkanta red eh. wine? May ito nga puting red wine. Ayan po, Julie ka pa. Ay, bisa talaga. Dudurot siya. Sagli, maglako kong ako. O sige, magkanta ako pa. O sige. Mutingin yung signal ko sa akin. Dudurutin. Mga napatatin yun, sampayin nyo na!
poi che essere pensata. Sono poi che essere pensata. Ora pensare che dia so di kita. Andare sa alla base che dia so che da. By and by it's before by and by it's before also something that ready as slowly die Tamba say never judge you can see that point now. Everybody's something before. Also, around, not a blessing. They can be not a so busy that. So, not up the Nelo Chate, they'll be also very boy. Wala namang natuyo sa labada ko eh. May Yusip. Okay naman. Tula na nga po Edward. Oras. Agoy, akong blood, di ala, matutudyo. Yapong blood! Ya, kunwari mo yan, lalawi ya ka na. Lawi, kurap-kurap ya alam. Kung matutod lalawi ya na. Napagod ako. Kurap ya. O makatulalayo. Nature! May ka na shout out! Yan lasing nyo, minom yung Apo Edson. Red wine. Apo Mary Chris, okay na ba yung signal mo? Mga po Edson, ikaw, Sino yan? si Bill BG yan. Ay, Sebil! Yung kalahat. Your half is over there and the dapper. Hanggang dito. I'm sure, Apo Mary Chris, I'm sure internet is still ikot-ikot pa rin? O Ikot-ikot din, stable na ikot-ikot. siya? Nawala na yung sumpong ng ikot ng ano mo? Ng net mo? Ng ulo mo. Ako'y napagod ako. Kaya kailangan Okay. talaga ano. At least milaw ka tao. Ito na. Oo, nakakaalis ng stress. Nano? Medyo malakas yung ano Tumera natin. kayo pa. Sige. Uy, amo, Tateraan na kayo. ako magpay na akong bagyam niya. Wala na ako. Kaya ako na, di ko pa teterak ang dapper. Mas kinakarantada, teterak ko ba? Bala kayo kaya na Kaya ako. nga. Masayak to, merak ko. Okay. Apo Sayang Mary naman ang Chris, outfit. makasumpong niya. O sige. Ay, Eto yun to. Hindi kami mga laruan. Sige, banatan mo yan. Hindi kami mga laruan. Stop toys. O lang bakit kami. lalaruan nyo? Sino naglalaro sa inyo? Wala. Tay duda rin. Tantakla mo. O neno ita, Apong JTV.
Kasumpong yung B8 ko. Wala nang nga pong Renel mo biyasa maglambada. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyo papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo ako, may dusa't luwaan. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa akin ay uwan. Umingal pa ako. Puso ko sa'yo'y naghahangad, o kay sakit namang sinapit yaring palad. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Umingal ako? Apon Julie, hindi ako makakanta ng mabuti. Batid ng lahat na kita'y mahal, kaya't binigay ko sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin akong puso'y nasamid ako. Buti na ako nasamid. Di atay, last ano na ando na yung sukdulan. Nabulunan ako. Bala mo itang sukdulan, bigla ka mebitin na eh. Ayaw ko mebitin. malapit na, kaya bigla mebitin na eh. Malapit na ang mga ralangat mataot. Niya, baka malapit. Itang lulwal na, kay ba't nabitin niya yun? Oo, sakit na nita. Matitirik na ka pumamataw, kaya bigla ka mabitin na eh. Damang kong mga tirik-tirik na matakin. Ipagisingin ko yung ulat. Ano ito, sukdulan na yan, malapit na yan. Malapit na ako. Natutod na kaya na po, makaramdam ka. Malapit na ako. Kanyamang pumamakan ng tumot. Hindi mo kasanting ang pwesto kaya tang kayang picture. Mga pira na yan mo. Mga suga na yan. Nabitin niya. Nabitin ko. Sabi ko malapit na kayo sukdulan. May narinig kang takot, may bakanal ko. Ayan. O magkatana ako yung clutch ba kanita. Ay, para subo. Okay na ba yung B8 mo? Ako, Mary Grace. Bakal kapin. Pwede na pota. Sumpunin naman. Ay, magkata kayo mo ganyan. Mama Julie, hello. Mama Julie. Yes. Apong Vlads, kumusta? Ako, Mary Grace, hello. Apon Julie. Ako rin eh.
Sige na, boy, go mo na. Baka 10 ya pa yun. Puta, balog siya. Sige, basta maganda kayo mo ganyan niya. Maganda. Abang kayo. Malyari pang matutod bagya. Ka pa, sige. Mo kay ikit tinirak lang bada nga po, Julie. Yaman mo tudtod. Lalawenta kayo. Manal Bea. Yaman yung gumili. Ayan na. Sige Baka pwede ni. Sige. Sige, malyari pang matutod bagya po. Alapang kayo. Kitang pang oras. Na po. Mata. Ayan, Mit Daya. Ketang kay kanya na pong Merry Chris, ketang saksaka na ketang USB. Maglus siya siguro kanyang karin. Kami, pagising niya naman niya pong Edward. Ninanong Maglus. MB8 na nga po Merry Chris, Mama Daya. Galing naman bisa. Ay kan. Gatang ni Maglus. Sige, hiya ko na. Lalaka dingaldo, lalaka tingaldo. Yung nga pa, Jay. Wala ka diyang papaya, malalakuan niya yung buldit. O, ren kasing edad ng Kuyang Vlad sa kanta. Sige, banatan mo. I saw to write this letter, my heart beating much too fast for my fair. Daro natin mancho ka rin. Laot na. Thank you. Yan. As I write this letter, my heart beating much too fast for my pen. Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I've heard a sound, that wonderful sound. I need you, my love, wherever did we part? I need reassuring. Those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And I will your love be tender and strong. I've been away from you so long. So when I'm home, I just want to hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since
that wonderful sound. I need you, my love. Wherever did we part? My love, wherever did we part? Hey, nyaman na. Tom Jones. Wala Dari siya. paborito ng ko yung Bloods eh. Okay. Ika niya Gusto natin birthday. ginaloyo. Gusto natin birthday mo. Piyesta na. Nina. No ka rin niya ako, Julie. May ako ni. Ayan, sagli. Ne, Pintalan balik ko. ka niyan. Kanya-kanyan pintalan yan. Kanya-kanyan yan. Kumataya po Julie. Kanya-kanyan pa si Bayan. Kanya-kanyan guess yan. Wala pong Misteryo merit ka sa lip. po. Try ko na nung pwede ni. Kasi yung Matanda yan. Taksa po na. Buko na yung balibag. Yan na masumpong. Tingnan po. Tingnan. Sikat yung bagya po, Merry Chris. Sikat yung bagya. Pati na. Ay dumating, maraming ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. Tadhana may di natin pwedeng alamin. Liwanag ang daan tungo sa'yo. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka di mapigilan ang tinatarama. Dahon ito sa nung dumating ka para magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi. Kung ito'y pag-ibig takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin, di alam ang buong lakas ay ibigay mo kahit basta di kayo puntahan.
wala niya po J. PM ya. Baldog ni. Ako manik ko pa kanda. Okay, sige. Ayan. Cover speech. Habang niya matatapo, kanya malantayan. Sir Baguio, may love shoutout po. Kunyari lang po, kunyari lang. Lalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniensayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. Kaya katulog na ako. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Iba. Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko? Ako rin ang sisisihin. Nakulanan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. At ako nagkamali, di ko maintindihan kung sino ang nagmamahal. Siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan? At ang hirap magpapanggap pa ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Okay na tapo. Sigla na ni kayabi ako. Kami ako Merry Chris. Ibinaba niya tuya ano. Magluto ya. Ba't may nakbag ko? Tabalo pong mulat yan. May nakbag ka. Ya po Merry Chris naman. Nangalike pinokos. Make up kami ah. Okay. Magkantaya po. Sige, ako na naman. Buhay ka pa. Sige. Tirahan na eh. Naman nga po Kayo na ba magkanto? Yan mo na ako tututok yung camera.
Pinanaya pong blood, daduain kaya. Wala, hindi ka naramdaman, makamute ka. Apo Merry Chris na Melyari. Ang milyari po, Merry Chris. May na yan kasi aliwanin ka na akong kaya na kapogi. Alin ka na akong bayong kayo, alinin mo na yun. Melo Bacha po. Ay, Melo Bacha. Mitani naman. Saksak me! Kasi magkanta ka po, saksak me. Makasaksak yan. Yung malulubat siya talaga. Wala eh. Matandaan. Oo, Patang minuli ko, patang sinawa ko kanini. Biya ko na yung nga pong Merry Chris yun eh. Uneng, may kay Mikit mga nanong kembe. Apo Merry Chris, buri may na. Sa ano? LBC me. Awo. Padala Ah. niya po. Buri may yan. LBC me. Ali, padala niya Kenny. Nano yan? Yan po mo, magluto ko. Wala sige pong Ronel. Isang tingya. Sige po, padala me. Buri may yan. Wah, burike. Nung BBM eh, burike. Siyempre, potang ating kumpanya rin si Bayo. Ali, bigay kaya ni pa nga buri may. Burike, pin. Nung BBM eh, burike. Ba? Ami gagana ka, ba't lalaki kayo? Kasi kay, alilang kayo pa si Bayo. Makanyan mo rin. Makanyan na makanyan. Kapong blood, inka na ako mo, na rin niya. Taka na nga po Ronel. Bagyo boy. Sige, Bagyo boy. Apo Ronel. Kasi itang ka na ako mauno, inyate eh. Inyate ang detang yung nagalagang gamit ko, inyate lang, detang inulig ko. Pero may dami. Tabi ko na yung microphone. O yan, yan naman o. Yan. May kaya mo Kaya gaya may na pa kanya na ako, po Merry Chris. Pa kanya na niya masyado. Yan. Doon kaya pa mag-charge. Wah po, sige, padala me. Potang nasa Pa, saksak may pa. Ayayin ko apong blood pa. May magkanta kanya kung makapagkanta apong blood. Aliya mo na. Apong poge, lepeng ka na akong kayo. Pating ka na akong laptop at yung sulo na. Hindi keyboard na mo. Tambayan na po. Tambayan sa limo. Wow. Hindi ito luma. Susulo yun eh. Talaga pwede. Miyan ko niya naman. Sana, oh. Lako ko na kanya ni Metong ko na. O, hiningan tsukin eh. Yan. O, ika na kanyan magkanta ako apong blood. Kasi, aba mag-charge siya apong Merry Chris. Ika pa po mag-charging ka. Okay boy. Kanta mo apong blood. Pwede mo ay BST. Rock baby rock. Rock baby. Pwede tapong blood. Lock, baby, lock. Lock, baby, lock. Ako na yan. Nagsita ka na mong kanta. Ako na yapon Jay. Apo yapon. Ay, mga Julie. Pinakaslo. Ginalala ka niyan dito ati lang ibalik lang ano ati lang inokiten iyapon J minukit tsaka ang dapat iyapon Julie ginalaya pa kanya kunyang guesting kanya Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay wala pa pala. Sa akin ay walang tumatanggap.
Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Naluwayin ka na akong ikwang ini, bisala yan rin makanto. Sige kayo naman. Ayan. Dukha. Ang pamagat niya na pang blood. Dukha. Arola 6 pasado na pala yan. Ang pangyari. Okay, kanawa na pong Merry Christmas pagkatanak yan. Merry Christmas. Okay, nung pwede na eh. Manong na. Pwede niya kan yun. Ano yung matda? Ano yun, minsan sumpong niya. May tungal doon yung manda. Kinabukasan kan tayo manda. Wala may bandi na yan. Sumpong-sumpong yan eh. At niyang kaya, niya sumpong. Kuatang kay Apong Merix. Kaya padala kay kami gagana. May ka na ako itang address mo. PM mo na mo ako. Masanti niya kay niya kapog eh. Masanti niya tunogin ka na akong kaya niya. Ano yan na po? Santing niya. K1 niya. Santing niya sounds. B10. Loud and clear. Santing niya. B10. Bayo na yung dual. B10. B10. May stereo na ako pa. B10. Di ba itang Yan yung kasunod yung B9. B9 eh. B9. Pag-ibig kasabay sa kisas ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig. Dati-dati madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong
kahit alam mo miss na miss ang kinupunta ngunit lowbat ka lowbat na ba ang pag-ibig mo nagkaloob ka ba ako sa isip mo may signal ka ba ako sa puso mo hello hello kumusta ka wala man ang cellphone ko huwag lang ikaw madalas mo akong tawagan madalas mo akong i-text kahit sa alam mo miss na miss ang kinupunta ngunit lowbat ka lowbat na ba ang pag-ibig mo nakaload ka ba ako sa isip mo may signal ka ba ako sa puso mo hello hello kumusta ka la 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 lowbat na ba ang pag-ibig mo nakaload ka ba ako sa isip mo may signal ka ba ako sa puso mo hello hello kumusta ka lowbat na ba ang pag-ibig mo nakaload ka ba ako sa isip mo may signal ka ba ako sa puso mo hello hello kumusta ka side B tani yan na po baby ko baby ko kumusta ka na
Baby ko, patuloy ko mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan nating dalawa, sa tingin mo ay ikaw, baby, tinatawad na kita. Kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Walang shadow sa Baguio. Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga ayaw mo na sa akin. Baby ko, patuloy ko mamahalin. Sino man ang may kasalanan nating dalawa, sa tingin ko ay ikaw, baby, tinatawad na kita. Kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Yan. Alright, baby ko. Kaya pala baby ko, kaya pala sobrang sad naman ng kanta ni Apo. Merry Chris, more on love song talaga. Ayan. Pero bago ang lahat, may bisita tayo ulit from France. Ayan, si Apong Julie Flores France. And Koyang Blood, Renel. Magluto ba, Renel? Nakamira si Apong Julie eh. Apong Julie. Ka rin kamiras. May guest ka yata. Apong Julie, are you still there? Koyang Blood. Ayan. 9 million. Salamat po sa 9 million dyan na naka-BG. Thank you po. Gusto pala, chupay tangkaw na kung Merry Chris. Chuya. Paitang ka na Chuya po Merry Chris. Kuya May pong connection. Renel Santos. Siya pong Julo Chune. Asmuse. Abang kayo na po Merry Chris. Saksak mekan yan. Para yung malalobat. Merry Chris, oh. Ayun na po Merry Chris ka no. Ito Merry Chris. Awa po, awa po. Kapadala na niya. May yan. Pata ka na may kasaliya. Madagulay ni kaya ang kayo makaba. Mabayad siyo. Mabayad siyo. Awa po. Masanting niya. Siglayin ng kayabi ako ngiti. Dari. Oo, kami po ba din house. Waba mo ati remembrance kaya ka. Mas masanting itang ating remembrance na. Wow. Tapos okay yan niya. Wah, okay po Blood. Clear, loud and Bayo clear yan, yapin bayo yung boses yan. mo tsaka yung mic ang Ayan, pong sound. Wow. Okay ya. Pati yung mic po, padala mo na eh. Ha? Pati yung mic na padala mo na eh. Sabay ganun eh. Nakabisa, pati Kompleto ako. na yan. Padala mo na ako. Padala ko kaya. Bahala na kinapong Blood.
Palmura nakatanga pong Esther. Makapoto Mayari ka kang apo kanini. Oh. Mapin eh. Awa po, biyan mo niya ako yan. Tutugin, wala patang talik ko sa bahay. Di kinay. Itang binya ko kang kaya, masanting. Kang kaya itong Thailander o Indian? Itang binya ko kaya kang asting gala. Kinain niya eh. Ako pa sabi ko yan na dininang ke. Baka na yun yung B9. Ako, maning kaya ka pa Mericles, mga yan eh. B9. Malatina na eh. B8 siya nga ako. Ayaw pala, B8 siya pala yun eh. B8. Mga na yung B8 kaya yung... Malatiyo. Ini kapogi, mabait siya. Kapogi, ining gagamitan ko. Awa po, padala mo na yan po, Tamia kasali ka. May galaw shoutout po, Nature. Mabayad siya. Yan, civil BG yan. Diba hanggang ngayon nandiyan Ah, Diba, parang mabait. bigyan. Di ba sabi na parang mabait siya, kaya, masanting niya. Tsaka, marakala pipindutan. Ayan, 10 million. Shoutout sa ating mga 10 million dyan. Hanapin ka Sino ba yung mga rin pipindutan ini. Pagkaramdaman mo lang rin kainan niya. Pagkaramdaman mo lang rin tugtog na na. Nakargal na. Kayla. Burike yan. O, ini pa. Oo, masating niya. Diba? Sabi na kaya. Yan, karakal na pipindutan niya. Oh. Ha? Oo, santing na. Tingnan po. Ayun, Sa ating kaya sa karetang palakot na po pagkailil yung okay lo. Ama Julian, yung karakal pipindutan ng kaya ngayon nga sa likumen. Nakadaramdaman ka niyan, napong blood. Alayang mga sakit balbog. Ay, ako tingko yung speaker eh. Nakadaramdaman ka niyan, maki-headphone. Ay, maki-headphone niya pala. Mama Julie, inimbi ako kang ngapong camera, Chris. Iseli ko ngayon. Kaya magkasakita na akong daddy po po turo kanino, makanano kaya, panyal pa. Nano wari seli mo? Bitin. Bitin kasi seli mo, sasali na ka rin niya kapasaling kay. Umanya mo rin niya. Uyapin, sasali na ka rin mal. Sana sinali na ka mong focus right. Malyambag yung focus right. Mas kinano agawa mo pa, makapag-record ka pa. Alayang kaselan-selan na salpak ito. Din kasi, komplikado na rin. Ating kuring bitin. Uy, na yung makabitin niya eh. Ini yun. May anak bagyati. Kaya ay makabitin. Para alam mo niya mo nga po Merry Christian, baka nito yan kahit ang... Ali, padala kay Pig niya. Dali ko pa. Tingnan po natin yung gamitan niya po Merry Chris. Kasi lagi yung ipapatad yung pungay. Oo, palagi yung... Kadinalan na rin ka. Dinalan lamo rin euro eh. Mura ya mo. 99. Mura ya. Ay, malya! Bitay niya mo, malya. 99 euros siya eh. O, kamal na. Asmus siya, asmus. Ay, dana nga, pasmus-mus siya yan. Alam mo. Na yan, oh. Ay, dana yan. Ay, kinaman kilala ng asmus siya yan. Ay, niya. Ay, niyo. Boys, anywhere, everywhere. Kung 9,100, na magkano yan? 5,000. 5,000 yan. 5,000 niya. Sana all. Mabait yun. Sanong masanting nga po, Julie. Ingkay, focus right. Focus right. Ini gagamitan ko, focus right sa inyo. Focus right. Focus right. Pantuna na ako. Binipin ka na akong laptop. Pepa sa linang kaya, daddy Popoy, niya kakamal. 1 trio. Nangalte?
Inisalon mo ano, may pasubo ko ang 1-3 yung pesali. Nga pa sinali na kang kai, mixer. Mapin. Nung O mixer kasi yung send kaya mo. Maliit ang kasing laptop ko, di ba? Kaya magloko-loko niya. Oh, ita pala yung laptop kasi importante yan. May paggawa ke, may salisene man, uling bandang tauli, eli lang kiamur. Mapalyari kasi malawak ka kaya Hindi yung ako nasa na eh. lesson DJ Popo yan. Nung malapit ka mo sa lesson eh. Siyempre, metong ka naman siguro kalbit ng kalbit. Mapangalbit Nyapin. ka. Nakasigurong kapangalbit. Aro, may nakabag na yapong Merry Yung Christmas. sakay ni bitin-bit, may nakbagyap Merry Christmas. Sakay ni bitin-bitin niya mo yan eh, oh. Nakabitin niya kaya ka lang kain eh. Nooring, kaya ngarap mo. Huling bitin niya, hindi ba ko, biniting ko niya mo. Bitin na eh. Medyo malyamong pining Focusrite. Yung kako seli kaya 250 euro ya. Hello, Cats Music. Ayan, in-invite kay Cats Music, Julia. Patuna na Cats ako. Music, Julia. Hello. Kapogi. At itang lagyan mo ng jacket. At yung backstage si Kai. Apo, Pogi, lagyan mo ng jacket si Cats Music. Ayun, in-invite ko siya. Dikitan mo si Kahit Edward kaya Mama Lacson. Julie tang kanang kain. Ayan. Ayun, tuna ko Hey, yan. Chu. Ayan eh. Majuli lang may ayan. Ayan. Cat Music, Julia, shoutout po. Wow. Wow, ikit ko na inewari yan yung gagawan mo. Mga Oh, tam ayan. sandwich. Oh, di ba? Di ba masanting ka nga po Merry Christmas eh? Nga po, Merry Christmas. Mm. Sa Tangyapit. Cat Music, mega shoutout po. Cat Music, Julia. Oh, May mayroon na jacket kanya po. po Merry Christmas. Mata kanya kay, mata kanya pitindutan mo. Balik ka ba, akit ka ba? Kanta ka. Dikit. At music. Dikit na pala kita, Cat Music, Julia. Matagal na kitang dikit. Pangating minyat ka ng Esther, pamiyagi ano man yun. Wala pang manyat eh. Mamulang ka na. Kat po kayo, Ma'am Cats, kung hindi po umakyat eh. Nawala siya po, Merry Chris. Nakaiga pa yan eh. Dwaya pong belt. Makakiraya pa po, Julie. Ano pa lang sa kanila? Anong oras na sa inyo? Alas Gisata. Parang kaya pong Gem Builders. Pares sila. Magkatabi sila. Magkalapit sila. Wala ko na itang anak ko ha. Gaya nini, sisentang ka na ang kain. Sa ano? Yes, matagal na kita. Opo, matagal na rin po kitang dikit, Ma'am Cats. So. Makarine. Nakadikit. Sa ano po? Sa ano papabalik? Mag-sponsor ko kitang kai, kitang The Boys and the Girls. Sinabi ko mag-sponsor kong kahit 2K. Ano? Hindi na may pinto yun. Sabi ko mag-sponsor kong 2K. Yun yung sabi ko kitang anak ko pa. Opo pa nga, napadala. Kung gawin eh, nakakong kaya pa sinabianan. May kuwara na ng mga tamelas eh. Pandalaya rin. Karine ko na mo kareng kay mani na yun. Magluto ko pa yung payari. Ayan. Inga na ako ngayon yung simpliya mo, malatiya mo, K1. Masanting na yung kaya ka, Purenel. Lalo na nung laptop. K1 na yan. Masanting na yan. Lalo na nung dinan mo yung kaya yan. Ampli. Ay, mixer. Masaapong Renel. Ano yung kasanting yan? Masanting yan talaga yung kaya ko. Pangikit kayo yung kaya ka. Ano yung kasanting lawin mo eh. Buri ka lawin eh. O sige pa. Alam yung bulin sabi na akong... Pangkay pa, may ka na akong kaya ka niya. Buri ka nga akit yan eh. Yung kaya ka tatal na yan. Nano mixer? Nano mixer na... Sano? Usapan namin dito. Hindi mo maintindihan na. Pero maganda ka lang. natin guys. So, paano lalagyan ng mixer ito, Apong Julie? K1. Yes, K1. Shelly, make in Pilipinas yan. Oo. K1 yan, hindi ko alam yan kasi wala. Hindi Ali, balo masanting la rin K1 kasi made in Philippines la rin. Mas buri ko lapit din eh. I don't know kung... Ay, hindi ko alam kung... kabalo nung nanyang may... Balo ko made in Philippines daw. Masanting lapapit din gawata mo, bala mo galang. Pero Apong Renel, okay na yan. Wag mo na lagyan ng mixer kasi mixer na yan eh. Parang may mixer na siya. Okay naman yung
ka na akong kay music. Oh, pwede na yan. Ano na lang, laptop mo na lang siya i-connect para mas malakas. Kasi alam mo, nagpapa-order ako ng mixer dun sa amin. Nung umuwi ako sa Pilipinas. Sabi ko, pan-order na ako mixer. Ano yung kamal ng darlaro mixer? Oo. Ni pala itang mixer darlaro. Itang panalong kaya, simento makanyan, tang dudurot. Sabi ko, makanyan, mixer kaya. Apon Julie kasi before makasaksak kay laptop ko ni karing ko music. Wow. Ngayon bisa. So ngayon gawa ko yung cellphone ko. Cut music, Julia. Doon sa cellphone mo, doon ka kumuha ng music. Tapos sa laptop mo. Nakadikit na rin ako sa'yo, cut music. Sa laptop mo yung StreamYard. Oo, sa StreamYard ako yan. So ito, kaya nakasaksak lang dahil sa charger. Kailangan, itong kasing K1, so, kumukuha siya ng charge niya, battery niya, sa laptop. Pero may setup rin. yan sa StreamYard. Hindi mo yan hindi mo na-tsempuhan na magandang setup yan. Yung K1 natin niya sariling kaya, natin niya sariling charger niya. Sa settings yung laptop. Wala siyang sarili. Dapat sa laptop mo siya sinasaksak. Laptop lang, kahit anong baka nito, baka nito, lungubya kaya, itang lungubya kayang laptop mo, itang potang output at saka input. Malakas yung laptop kasi kumukuha ng energy yung K1 sa laptop, baterya. Oo. Kahit yung B10, kahit yung B8, kahit yung Focusrite, kahit yung lahat, Hindi. sa laptop lahat. Iba itong B10. Mas maganda nga yung nakaano siya kasi Julie, iba itong B10. kasi yung Itong akin na to, meron siyang sariling charger. Meron siyang panglagay sa laptop. Magkahiwalay. Bakit? Pero may masakit tita kasi separate siya. Magkahiwalay. Kaya pala. Yung sa Pagka sa charger ko, pag sa laptop ko nilagay yung charger niya, hindi mo makikita yung sound card sa laptop. Okay. Meron sarili siyang talagang panglagay. Sabi ko, May sariling mundo, Wow, may sariling mundo ito. Nakalagay. Charger at saka OG. Sabi niya. Focusrite na lang. Bahala nila kayo. B10 niya talaga, B10 Pro. May gagastos ka rin natin na aming Focusrite. Aligan tutugay, nanita Focusrite. Sound card yan sound card. Padala kaya, kailangan may mixer. May padala sali ko. May padala sali ko. Ito mong picture! Wala akong padala kaya ka. Nano ka? Damong padala salita ka. Wala ko padala mo niya kanawin kaya kang kain. May kakayan. Manta mong yogurt. Mama kang yogurt Meron pa yapon Julie kang dapper page. Di ako dumanap, may along kanta. Kukurasi ko. Ay Dana, ito ipitbull. Ipitbull at kaya anan din. Kanta ako at ipitbull. Karas ka rin tala, ipitbull. Di kwa na ako. Anak baka, ipitbull no. Karin niya nga ako, sinolo kay itang kay. Itang on the floor. Ning katulay dapper. Puta yan ang akong pitbull na to. Naiwan yata kay Edward. Ako niya katula. Alam mag-rap. Ingka na akong kaya ngayon atin niyang nakakabit na rap. Karaoke, concert hall, recording studio, original sound, rap. Rap na. Mag-rap na ka mo. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. At kung hindi, puso mo yung Nasa sa dami ng problema natin. At yung balong rapper. Kung ikita kayo na ganyan itang karaoke duet na male, female voice. Wait, ang female voicing kaya mo, female version. Ay, Ayan, female diba? voice. O, ating kang babae kanitang kaya.
Duet karaoke, sabi niya. Ay, female, ano? Duet. Eh, kaya kilala yung babaeng kaduet. Yung lalaki mong kakilala ko. Duet karaoke. Nakalagay naman dito, duet karaoke song, male and female. Oh, female ang ano yun mo. Pindutin mo, wag ang male. Female. Duet karaoke song. Female. Female part only. Yan. Oh, ita. Yan, leng ko lang yan. Ay, Puting Kenny Endless Love. Wow, female part sa kanita eh. Ating kakanit ng kaduet, female, ikakanita yung my love. Ano yan? Nusubuan kay Pen, nung balot Mame. kay Los mejores nutrientes para una vida mejor. Gracias a la ciencia. Amo, tingko sasabit kasi kay bata niya, bisang kakanta na eh. My love. Ay, teka. May late ko. May lakwang ka. Aliyo, talalang ka eh. Talalang susulat. Aro, aliwa yan. Sa dumi. Lumawi ka. Lumawi ang aliwa. Wala yung susulat. Nilalakbang ko, ma'am. Wala yung susulat eh. Baba mo Wala naman natang makanyan eh. Atin. Makapagtanta ko, atin ko kaduet. Atin lang kakanyan, atin lang susulat mo yan. Wow, atin niya. Wala pang search. Wala akong akit. Tama na. Female part. Ita, female part. Wala mo na kapoke. Manitong ko mong kaikin. Wala naman eh, wala lang. Cats! Dito ka pa, Cats. How do you keep the music playing? Yan. Nature! Napaka-supportive talaga ni Nature. Nature, nandun siya kanina kay Dapper. Alaya naman, oh. James Ingrams. How do you keep the place Alayang kakailan ako. How do you sound the sound? How do you keep? Alayang susulat. Alayang susulat eh. Ay, tama pantunda ka. Di nga kakuha ko rin nila ang sulat. Amo na. Nanong buri mo Ikaw yung kanta? magkanto eh, Shine Martin. Ay. I-type mo with lyrics. With lyrics. Ito pala eh. Part. Only. With lyrics. With. Ang dami naka-live. Daka lang rin makalive eh. Ano yun, don't know much. I don't know much. That we need. Ano? Ay. Amo na pantunda ka. Siguro You and masaya I. ng karaoke. Karaoke, amo. When I buy Crystal. Female part. Karaoke. Duet. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. Who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real
touch. The honesty too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Romance and all strategy leaves me battling with my pride, but through the insecurity, some tenderness survives. I'm just another writer, still trapped within my truths. A hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Oh, it's Sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I'd like to break you and drag you to your knees. Ooh, girl, at times I like to break through, to hold you endlessly. Hold you endlessly. At times I understand you, and I know how hard you try. I was will I command you, and I was love pass you by. At times I think we're drifters, still searching for a friend. But then the passion flares again. Oh, it's Sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. I wanna hold you till the fear in me subsides. Alayang kain. Alaya pa mo rin eh. Makakabit mo, female at saka male. Ayan natin yung nilatag. Yapon Julie, oh. Happy ni niya, Mama Jules. Pantunan ko. Yan yung click. Miya ka no yan hapon blood. Amo. Click, click. Endless love. Oh, endless love? Nini magkanto. Ikatin. Katin. Tin, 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 tin. Endless love. Me, you, both. My love. Mama. Thank you. Amo kaya ko ng kaya ka ng kay cellphone. Ano yung lagyo? Catherine? Katin? Tin. Katin heart. Honest. Ang hina ng signal, ano? Naglalag. Gana-gana yata na yun eh, makanya. Maglagyapin. Kahit saan ako magpunta. Catherine, Katin. Kathleen. Katin.
Ano, kami kayo, Catherine. Mali naman eh. Ay ni Catherine. Wala may tanding. Apin mo na itang kain eh, itang landin. O, atin niyang lyrics yan. Kasi, Atin niyang lyrics na yan. atin niya. O, ikaw pa kanya. Ulit ko si itang ating kakay, itang diri na nakagop. My love, there's only you in my life. The only things that right. My first love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. Your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, you will always be my endless love. Two hearts that beat as one. Our love has just begun. Ooh, I hold you close in my arms. I can't resist your charms. Oh, love, I'll be a fool for you. Oh, you know I don't mind. You mean the world to me. I know I've found my endless love. Oh, love, I'll be a fool for you. I'm sure. You know I don't mind. Oh, I don't mind. You'll be the only one. Oh, what can and I'll give it all to you, my love, my endless love. Yari. Salamat. Mga tiya sulat ini mapaitang metong nanti mas argulya sulat. Nasa kumata kayang kahit yang nasa kumata kayang kahit na kayang malati sulat na. Apin nita nga manon mo ita.
Malati ya sulat. Wow, mapay tameto nga tinyang maragulsulat eh. Can you help me make it through the night? Ayan, shoutout sa ating 9 million. Kisas, Dami pa. Ah, tinyang Spanish oh. Kakanta kayo ni Kisas. Sometimes love just enough. From this moment, tonight I celebrate my love for you. Mga santing na pala rin yung makaninin eh. Panigaralang pala pa rin eh. Yan Mama Julie. Mga santing na parang makaninin eh. Okay ka, Pen? Mama Julie, Ken? Hindi ako na. Okay ka. Sige, kata ka, Ken. Lawen-lawen ko lang rin kay Ken. Okay. Nori na ako. Ate. Mag-alas 7 na pala. Nga pala ng tinapa. Wala pala maranop na kan eh. Ang sagulil mo ko pa. Nakamuta. Kuta pang tunanda ko. Dahil niyang oras mayari yapong Edward. Ganyan. Kay, 5 hours. Billy Joel. 17 minutes. Nakayang kanta ko. 17 minutes. Gawa kang kay, Mama Julie, Pen. Gawa kang kay mo, Ken. Gawa kang sarili mong nano lagyo. Ikay tang kunyari kay tang makantang babae po tang kay. Video okay. Ako itang lalaki, makanyan. Pwede talang gawan dito. Kaso mo, dinan mo kung boses mo, itang alang, boses siya mo alang music. Yan iya. Kabidya boses. Wow. Pero, potang kantami itang kanta, potang kantami, pagkirandami itang boses kaya kaliwan cellphone, lulub kitang i-record mo yan eh. Banta palub kitang boses mo. Yan eh. Itinggawan kong karaoke. Makanya ning gagawin ko ngayon kaya misang busy ko. Makanyan. Ali, dinan mo ko sample. Sampulan da ko, sige. Potang... Ali, yakong sampulan mo. Napanyab yan mo. Sampulan kaya kanuan. Sampulan da ka na kapogi eh. Sampulan da bisa. Tapos sa tinyang kaya, tinya sasabihin na palub me, potang ka sampulan da ka ano. Ano ito? Yan tuloy. Sige. Di na mo kung kaya na Mama Jules. Wow. Ay, kapoge. Ali, ako na mong magkanta. Baka nita, pasa ko niya kaya imburi mo sabi ang kanyan, itang ating kumboses niya kaya kanita pasa kaya ka. Wow, pasa me na. Sige, pasa me kaya ka na akong message. Music. Julius! Ay, si Julius. Ay, kaya kay pa, kapogi ni, kaya kay pa ni. Hello, Julia. Hey, may gano'n siya. Ayan, magkata na. Julia. Yes, Music. kata na si Julia. Ay, Julia. ikaw muna. Tuka. Ay, grabe naman to. Kala ko pa naman. Makakalusot ako. Ayan. Okay, ito muna kakantayin ko. May gala shout out, Kuya Edward. Kuya Edward. Vlads, tsaka Rinel Santos. Ayan, laging pupuntahan si Edward dito. Nagla-live ito lagi. Ay, Apong Edward, kailan ang ano mo? Kailan ang pasok mo? May pasok ka? Wala pong Julie. Bakit? Wala na. Wala na ka na namang obra. Matras na ako dun. Bakit? Alitin ko, magpampangga ako. Kaya pong Julie, bagsakya ako. Makaya. Basta. Siyempre talaga makanyan na ano talaga yung ako nga tumatagal ako sa mga trabaho ko dito 3 buwan lang tapos nagre-resign na ako. Hindi ko na kaya. Di pong Julie, ano kasi hindi siya magandang kumpanya kasi. Hindi yung binabayaran yung overtime. Tapos, ang tawag dito, dapat layasan mo na. ilang beses na ako nag-report ng
hindi dinadagdagan. Ang dami yung parang Yung pagod ulit-ulit mo na lang lang. at saka yung pamasahe mo tapos Oo, pamasahe ko hapon Julie, matitira lang sa akin 200 yata. O, di hirap ba? talaga Walang yan sa mangyari. Pilipinas. Hirap talaga sa Pilipinas, ano? Ba't hindi ka nag-live dun sa ano ko? Dun sa StreamYard ko? Sa StreamYard. Sa Mm. StreamYard mo hapon Julie. Oo. Nahihirapan kasi ako dito sa cellphone. Di ba? Pati pag may mga umakyat o bubuksan mo pa. Nakalimutan ko dapat laptop yung ginamit ko hapon Julie. Yun ang mali ko. Sign in mo yun yung laptop mo, yung dalawa. Sign in mo lahat. Oo, yung dalawa. Oo. Sign in mo lahat. Tapos gumawa ka na lang ng mag-add tab ka na lang, gumawa ka ng iba mong ano. Kamukha ng ginagawa ko, naka-sign in ako kay Gem Builders, tapos naka-sign in ka Parin Gem. Naka-sign in ako kay Parin Gem ngayon. So all the time gusto kong mag-live kaya Parin Gem, makakapag-live ako. Tapos yung isa ko, yung kusina ni Sangre ko ang naka-sign in sa kanya. Itong Julio Flores friends sa akin ito. Sa iba. Ay, oo, Tapos kasi pwede naman yung kusina ni Sangre sa kabila. kusina ni Pwede. Sangre, yung Wala walang yun. ginagamit ko. Pag nagla-live ako, yung kusina na lang inilalive ko doon kasi ito dito na siya, 'di ba? Ay si Julia si Edward Lacsina pala, si host, si Edward Lacsina. Ano ko na to, 3 years ko na tong barkada dito sa YouTube. 3 years ko nang kasama Hindi pa kami monetize sa mundo ng parehas. YT. Hindi pa kami Magta-3 parehas taon na monetize. rin magbe-birthday si Hapon Julie niyan sa June. Sa June naman si Hapon Julie. Tatlong taon na akong birthday niya sa YouTube. So, June 16. naku. Yun. Malapit-lapit na yun. Sana, wish ko lang na humaba pang buhay ng mga tao sa mundo. puro sa lahat, ano? Julia, kumusta na yung tulog mo? Ganda-ganda mo naman. Hindi ka umakit kay N. Ay, live pa ba siya? Eh, wala ka na dun eh. Nahanap kita eh. Bumaba Hindi, ka. dalawa lang. Huwag magbabad doon. Siyempre, para pagbalik mo, siyempre, hindi naman masyadong, kay Dapper kanina, nakatatlong kanta lang ako. Hindi ka magpapaalam agad doon, hindi ka isasalang agad noon. Oy, masakit na yung tuhod ko, ako, pababain mo na ako. Pababain mo na yung matanda ka ako, ganun. Baka yung rayuma ko, pinasayaw. Narinig kita doon, sabi mo, mag-alaga ng apo. O, mag-alaga ng apo nga. Mga apo, kakong ganun. O siya nga, magkanta na nga ako ng isa. Ay, Akala mo, hindi ka kakanta eh. Kantahin mo nga yung yung ganun. Okay. Yes. Uy, magaling kumanta to si Julia. Ito muna. Kasi galing bed eh. Boses pala ka. O hindi ako umaakyat. Umaakyat lang ako kasi nandiyan sa Julie. Oo, pagkasama lang ako dyan siya umaakyat. Hindi umaakyat saan-saan. Kay N-Channel, aakyat sana, wala na ako. Hindi na umakyat. Akyat sana ako dun eh. Nasaan na siya? Tukayo. Hindi ako umaakyat din dun. Uy, di ba tayo magla-live? Mag-live ka. Akyatan kita. Back to back tayo. Ayan, Hapon Julie, mag-live ka daw. After ko. Pagkatapos ni Hapon. Pagkatapos niya, mag-live ka. Akyatan kita. Sayang naman yung outfit ko. Kahit Oo nga. Sige na, tusong, mag-outfitan pwede na tayo siguro din. Hapon Julie. Okay na. Oo. Okay. Sige, kanta Kanta ka na muna para Ito muna kasi wala pa akong boses. Aba? Oo, sige. May galang shoutout sa lahat na nakatambay. May music. Hirap talaga pag di ka na umaakyat tsaka nagla-live. Hindi mo alam kung ano yung setup mo. Ganda ni Tokayo. Buhok pa lang. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila di na nananapig sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo
nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala, bulong ng isip, wag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pansin mo ba at nararamdaman, di na tayo magkaintindihan, tila hindi na maipabalik tamis ng yakap at halik. Maaring tama ka, lumalamig at magsinta, sana'y malaman mo di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala, bulong ng isip, wag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayang habang buhay kang saktan, di sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala, bulong ng isip, wag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Salamat po. O, diba? Meron pa akong froggy throat. Ang sweet ng music ay boses niya. Sweet na sweet. Parang sugar. Parang sugar. Sweet na sweet. Thank you. Apon Julie, di ka gumagalaw. Baka maatake ka dyan. Tuloy mo na daw. Sabi ni Apon Julie. Gumagawa ko ng thumbnail eh. Sige. Side beam mo na yan. Nakamute ka, Jules. Oo nga, nagsasalita pa naman ako. Kausap ko lang sarili ko. Ito muna kasi yung boses ko, boses talaka. Di ko inakala
ubusan ng bakit. Bakit umalis na walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siya ang panalangin ko. At di mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala sa nangyari. Paano mo naitama tadhana? Nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, at hindi ka lumayo. Nang ako yung sumusuko at nagbago ang mundo. Nung ako'y ipinaglaban mo, at tumigil ang mundo. Nung ako'y pinili mo, siyang panalangin ko. Back to you, host. Galing naman ni Ma'am Julia B. Music. Thank you po. Yan. O, kayo naman. Yes. Julie. Naglalag ako. Maglag ka? Oo. Ano siguro? Baka pagod na tong laptop ko. Mga pusa na to, labas-masok ah. Julia. Ayun. Apon nasa ambulance. Jules. Yes. Ay, Koyang Yes. Blood, mamangan nyo. Abangan yan eh. Apon Julie, i-PM ka ng kining agdan. Oo, lalagay ko yung hagdan. Wait lang. Para makyat tayo lahat doon. Ito yung hagdan. Naglalag ang ano ko, ang laptop ko. Re-repress ako mamaya. Apo Renel, sige, okay mo, Apo Renel. Apo Merry Chris, muting MBA ko. Next ka nga pong Julie Flores live. Next live. Nag-update lang ako.
Ay, makapinyang yening kayo na live na po ta. Nang oras, Mag-end anong na oras rin ako ako sa'yo, niyan. Mama Ma'am Julia, Julie? salamat po sa pagkanta. Sana next time po ulit. Pinapinandit na nawaring oras. Wala po anuman. Ayan. Andito sa PM private message yung hagdan niya pong Julie. Ma'am Julia pong Koyang Blood. Okay? Diyan. Mag-live ka po. O magla-live si Hapon Julie. Back to back yata sila ni Nino? Ni Ma'am Julia. Akit ka. Silang dalawa ni Hapon Julia. Tayo tatlo. Hindi yata. Apong Julie, back to back kayo or kanta niya ito? Open mic ya. Makakabit. Pag libre ako akit, pupunta ako. Pumunta ka. Naglalag ako, di ba? Ang bagal. Ala, hindi. Narinig ka namin. Hindi ako gaganyan-ganyan. Naglalag. Hindi. Sa akin lang. Pero ako hindi na napuputol-putol pagka nagpapatugtog. Hindi naman. Hindi na. Kasi laging ganyan pag nagpatugtog na ako, putol-putol. Masama kung ano yung maputol sa'yo. Pagka nga pinapakinggan ko sa binabalik ko, putol-putol. Nanya mo tayo pong Merek. Apong kay. Mag-repress lang ako saglit na itong laptop ko. Lalag. Sige, Hapon Julie. Malapit na ako rin mag-end Hapon Julie. Dito yung Next na dito kaya yung kami. hagdan sa private I-save nyo na. Akit kayo. Paano ba yung sisave Wow. ko? Mukit na ako rin ka rin magkikain na ako pa. I-copy me pong Blood Sky face. Sige, babake na mo. Ito, sige, babake. Ayan. Papasok na lang ako nito. Enter na lang ako niyan. Sige, enter ka na. Mauna ka na. Ha? Pwede ka Pupunta na ako doon. Baka walang tao doon. Meron, nandyan si Hapon Julie. Andun ako, hindi makita Ito yakit yan, muna done, saglit. guys. Di pa siya Ninang, mag-umpisa. long time po si Ninang Rod. Rhodes the Strange! Ang isa pang magaling na singer. Miguel Oshara. Ninang ko po yan, si Ninang Tagal ko na Rod. siyang di nakikita. Long Rose, time Dr. Busy po yan, busy. Nag-love shoutout. Mukha ko sa aglin Sige, Hapon Julie. Thank you very much, Hapon Ronel. Pamangkin, kumusta ka na? Punta ko. Pamangkin kong maganda. Busy na yan, Hapon Julie. Sa'yo lang ako. Good morning sa'yo. Ayan guys, binaba ko yung hagdan kay Hapon Julie. Next po tayong magla-live si Hapon Julie guys, okay? With the cat music and Julia. Sa'yo lang ako. Itang laptop na nga daman at ang kaluguran mo. Tawag dito, Koyang Blood. Saglit lang, talagang naglalag ang nakikita ko dito. Maano kayo? Sa'yo lang ako. Saglit lang Ang kaluguran ko, manandam yung laptop. Sumunod kayo. Hapon Julie. Ayan, Ma'am Julia, maraming salamat At ako'y mag-end na rin. Kay Hapon Julie naman next. Yes po. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Julia. Next time po ulit See na Ma'am you. Julia. Sana, See you po kay Hapon Julie. Yes, kay Hapon Okay Julie po. tayo. Koyang Blood, salamat. Koyang Hapon Blood. Vlogs. Mukit na ako rin kabila. Makikain Sige. na ako pa. Makitutod na ako pa. Okay. Bye everyone, Sige, Dr. sige. Strange. Bye-bye. Mukit na kaya apong Koyang Blood. Sige na. Diretso na Kapogi, ako thank rin. you Wapong Blood, thank you very much. Okay, thank May you. katutod na ka ni Hapon Blood. Ayan. Ninang, salamat Ninang Sana next time. Sabi mo, magkikita tayo sa Pilipinas. Hindi ka, sabi ko, busy na to. Ako hindi nakapagkita, sabi ko. Kaya yan, hanggang nakapunta ka na ng US, nakabalik ka ng US. Hindi tayo man nag-meet. Kahit mga, lang tayo, mukbang. Diba? At least collab yun. Maraming salamat po guys sa lahat mga umakyat. Si Hapon Julie, si Mary Chris, si Julia, tsaka po si Koyang Blood. Thank you. Okay. Busy Okay, sige. Maraming salamat guys at ako'y mag-e-end na po dahil 2:00 na sa Pilipinas ng umaga at aakyat ako kay Hapon Julie Flores France. Okay, maraming salamat po and see you around. I see you kang Hapon Julie.
Pupunta ako kay Apon Julie, okay? Bye!